Oh, Diego! Ay, napadpad ka rito. Himala yata. Maaga ko po natapos yung kontrata doon sa Aklan. Kaya naisip ko na umuwi muna dito at bumisita. Ay, mabuti naman at naalala mo pa kami rito. Ay, total narito ka na rin lang. Bakit hindi ka muna manatili dito ng matagal? Huwag mong sabihin na aalis ka na naman ulit. Paano ka makakahanap ng mapapangasawa niyan kung layas ka ng layas dito sa atin? Si Kapitan naman Love life ko na naman ang napansin ninyo. Plano ko po talaga sanang umalis din bukas Wala naman akong gagawin dito. Ay meron! Nangangailangan ng kapata si paring Eliseo sa kanyang taniman. Maganda ang kita roon. May komisyon ka na sa mga maaani mong gulay. May buwanan ka pang sweldo. Magpahinga ka muna sa pagtugis ng mga aswang, Diego. Nagkausap kami ng nanay mo 2 araw nang nakakalipas. Nabanggit niya sa akin na nag-aalala siya dahil sa ginagawa mo. Nako, matutuwa yun kapag nalaman na narito ka at may maayos at normal na trabaho. Isa pa, ayokong dumating ang panahon na mabalitaan ko na lang napatay ka na dahil dyan sa ginagawa mo. Malapit ka na mag-30. Asikasuhin mo naman ang buhay mo at humanap ka ng mapapangasawa mo. O sige po. Sa totoo lang, nakakaramdam na rin ako ng pagod at parang nagsasawa na ako ng habol sa mga aswang. Siguro, kailangan ko na muna magpahinga. Kaso, saan ako tutuloy dito? Nabenta na namin ang bahay namin dito. Saan po ba may paupahan dito? Kahit kubo lang. Paano kung may dumating sa'yo na isang tao na tuluyang nagpabago ng takbo ng buhay mo? Sa hindi inaasahang pagkakataon ay minahal mo siya. Pero anong gagawin mo kung sa una pa lang ay sinubok na agad kayo ng panahon? Nakaka-relate ba kayo sa tanong? Sagot na sa comment section at babasahin namin ang inyong mga komento. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, 2:00 ng madaling araw ng linggo nang simulan kong isulat ang kwentong ito. Itago niyo na lang ako sa pangalan na Rosel, 35 years old. Habang lumalaki ako ay naging standard ko na ang tatay ko pagdating sa lalaking iibigin. Mapagmahal kasi siya. Malambing lalo na kay nanay. Responsableng ama. Mahigpit siya pero hindi nakakasakal. Hindi rin siya ang tipo na didiktahan ka. Habang nagkakaisip ako ay namulat ako sa magandang relasyon at walang hanggan na pag-ibig nilang dalawa ni nanay. Hanggang sa nakilala ko si Diego. Isang manunugis na napadpad sa bayan namin at nangupahan sa aking kubo. Sa kanya ko nakita ang katangian ng lalaking hinahanap ko. Ngunit isang araw ay nagsimula ang misteryosong pagkamatay ng mga tao sa aming bayan. Samahan niyo po ako at pakinggan ang aking kwento ng pag-ibig na maagang sinubok ng panahon dahil sa aswang. Tao po! Mang Eliseo? Oh, Diego! Ikaw pala yan. O halika, pasok! Magandang umaga po. Magandang umaga din naman. Dahil tawag ka na sa akin ni Kapitan, mabuti na lang at saktong bakante itong kubo na pinapaupahan ng anak ko. May mga gamit na dito. May papag, may kutsyon din dyan. May mesa at upuan na rin, pati ilang gamit sa kusina. At dito sa sala, ilang gamit na lang ang bibilihin mo. O talaga po? Ay nako, ayos na po ito, Mang Eliseo. Ako na po bahala sa iba. Maganda po yung kubo at mukhang matibay ang pagkakagawa. Kami mismo ng anak kong binata ang gumawa nito. Magkano po pala yung renta buwan-buwan? Ay, mas mabuti na yung anak kong babae ang kausapin mo. Sa kanya kasi itong kubo. Maya-maya ay narito na yon. Pero huwag mong masyadong alalahanin yon. Alam mo, kilala ko ang mga magulang mo. Kaibigan ko sila. Kaya huwag kang mag-alala. Salamat po. Yung tungkol sa trabaho mo, hindi ko na masyadong ipapaliwanag sa iyo.
At alam ko namang hindi pa rin nawawala sa dugo mo ang dugong magsasaka. Sabi po ni Kapitan, nangangailangan daw kayo ng kapatas. Ganun na nga. Kailangan ko ng mapagkakatiwalaan at magaling sa magbando ng mga tao at maraming alam sa bukid. Sige po, Mang Eliseo. Sisikapin ko po na magawa ng tama ang trabaho ko. Pinakilala ni tatay si Diego kay nanay at malugod siyang tinanggap ng mga magulang ko. Nang mga sandaling yon ay nasa bukid ako at tumutulong sa kuya ko sa pag-aani. Nang makaramdam ako ng pagod at saktong natapos ko ang ginagawa ko, ay nagpaalam na ako at agad na umuwi. Habang naglalakad ay bigla akong nakaramdam ng tawag ng kalikasan. Ang totoo, kanina pa ako naiihi. Kaya nang alam ko na hindi ko na kayang pigilan ay lumingon ako sa paligid. Nang masigurong walang tao, nagtago ako sa likod ng makapal na halaman at doon umihi. Dahil naipon sa pantog ko kaya hindi agad ako nakatayo sa tagal kong matapos. Hanggang sa may narinig akong naglalakad di kalayuan habang sumisipol. Bigla akong kinabahan ng palapit ang mga yabag nito. Maya-maya nawala ang tunog ng naglalakad. Kaya iniisip ko na nakaalis na ang taong yon. Hanggang sa may narinig akong tunog ng malakas na lagaslas ng ihi at biglang lumakas ang sipol na parang nasa malapit ito. Bigla akong natigilan at dahan-dahang tumingala. Nanlaki ang mata ko at nakita ang isang lalaki na nakaharap sa puno. Bumaba ang tingin ko at sa likod ng makapal na halaman, umiihi rin siya. May nakita akong hindi dapat, Madam Venus. At nang tumingin ako ulit sa lalaki, gaya ko, nakatingin din siya sa akin. Naku po! Bastos! Manyakis! Nambuboso ka? Anong ako? Ikaw nga dyan ang tumingin eh. Kita mo na nakaupo ka pa dyan? Sinisilip mo si Junjun ko, no? Hoy! Ang kapal na mukha mo. Umiihi ako dito. Ako rin naman ah. Umiihi lang din dito. Bigla kaming natigilan pareho nang mapagtanto ang sinabi namin. Bahagya kaming natawa at parehong napahiya. Nang matapos kami pareho, agad siyang tumalikod. At ako naman tumayo na at inayos ang damit ko. Naramdaman ko na nag-iinit ang mukha ko at kahit walang salamin, alam ko namumula ako. Nang lumabas ako sa likod ng halamanan, nagkakahiyaan kaming tumingin at ngumiti sa isa't isa. Pasensya ka na kung nasigawan at napagbintangan kita. Ako rin. Bago ka ba rito sa lugar namin? Parang ngayon lang kita nakita. Hindi sa bago. Taga rito talaga kami. Dito ako pinanganak at lumaki. 10 taon na rin ang magdesisyon ng mga magulang ko na lumipat na kami sa probinsya ng nanay ko. Pinamana kasi sa kanya ng lolo ko yung lupa doon at bahay. Pero yung trabaho ko, kung saan ako napapadpad. Malapit na lang dito yung huling destinasyon ko kaya dumaan na ako. Bali, ninong ko si Kapitan. Best friend ng tatay ko. Kaya parang tatay ko na rin. Hindi ko nga inakala na babalik pa ako dito. Kasi wala na kaming bahay dito. Liaison officer ka pala. Liaison officer? Oo, layas ng layas. Hindi, joke lang. Alis na nga ako. Sige, dito na ako. Miss, sandali. Anong pangalan mo? Rosel, ikaw? Diego. Agad nilahad ni Diego ang kaliwang kamay sa harap ko. Nang tatanggapin ko na yun, bigla niyang pinalitan ng kanan. Natawa ko nang maintindihan ko kung bakit niya biglang pinalitan ng kamay niya. Napakamat naman ng binata at tumungo habang namumula ang mukha niya. Kaya bago pa niya bawiin ng isang kamay ay tinanggap ko yon. Bakit mo pinalitan? Amoy Junjun eh. Sorry. Nice to meet you pala. Ako rin. Sige, una na ako. Nang maglakad na ako palayo ay panayang lingon ko kay Diego at ganun din siya. Lihim ako napangiti at kinilig, Madam Venus. Gwapo kasi siya.
Lalo na kapag nakangiti. Maganda ang mata, kayumanggi at lalaking-lalaki ang dating. Naputo lang pag-iisip ko kay Diego nang bigla akong nakaramdam ng kakaiba. Nang bahagyang lumakas ang ihip ng hangin napahinto ako sa paglalakad. Bigla akong kinalabutan dahil pakiramdam ko may nakatingin sa akin. Alam niyo yung feeling na wala ka namang superpower pero ramdam mong may nanonood sa'yo? Ganun ang naramdaman ko. Hanggang sa lumingon ako sa bandang kanan. Nagulat ako nang makita ang isang pares ng nakakatakot at malaking bilog na mata sa likod ng mga talahib na nakatitig sa akin. Sisigaw na sana ako sa takot nang makita ko na parating si Diego, kaya mabilis akong napatakbo palapit sa kanya. Diego! Bakit? Ano nangyari? Namumutla ka. May nakita ako. Doon sa likod ng mga talahib. Hindi ko alam kung tao o hayop eh. Basta malaki at bilog yung mata niya. Basta nakakatakot. Saan banda? Doon oh! Pinuntahan ni Diego ang tinuro ko pero wala na doon ang nakita ko. Nawala na rin ang pangingilabot sa katawan ko. Maya-maya sabay na kaming lumingon nang may mabilis na tumakbo sa likod ng matataas na damo. Pagkatapos pumasok sa malawak na taniman ng tubo. Baka naman aso lang. Hindi. Alam kong hindi aso yun. Halika. Ihahatid na lang kita. Saan ka ba nakatira? Tatay ko si Eliseo, yung... Ah, ikaw yung anak niya. Ako yung nangungupahan sa kubo ninyo. Magkapit-bahay pala tayo eh. Maglalakad-lakad sana ako sa bukid pero di bale bukas na. Uwi na tayo. Mula doon sa loob ng bahay ay lihim akong tumanaw sa bintana at pinanood si Diego. Kasalukuyan kasi siyang nagsisibak ng kahoy para panggatong. Nakasuot lang ng shorts at walang damit pang itaas. Hindi ko maiwasan na kiligin Madam Venus. Lalaking lalaki kasi siya at parang ang sarap magpayakap sa malalaking braso niya. Hanggang sa hindi ko na malaya na nasa likod ko na pala ang kuya ko. Hoy! Ay, ang yami niya. Kuya naman, bakit ka ba nang gugulat? Binubusuhan mo si Diego ha? Ang lakas ng boses mo. At hindi ko siya binubusohan. Pinapanood ko lang kung paano siya magsibak ng kahoy. Bakit si Isidro? Nagsisibak din naman ng kahoy yung para sa atin. Hindi mo naman pinapanood ng ganyan. Iyo ka talaga, kuya. Matanda na yung si Isidro, no? Saka, mas masaya pala panoorin manood ng nagsisibak ng kahoy kapag gwapo at may abs yung nagsisibak. Mukhang gusto mo pa yatang magpasibak sa kanya eh. He? Hoy, kayong dalawa. Ayan na naman kayo sa asaran nyo ha. Mamaya may isa na naman sa inyong mapipikon. Si kuya po kasi. Ma, si Rochelle, crush si Diego. Uy, hindi. Crush mo? Aba anak, may taste kang pumili ah. Diego! Diego! Ay. Aling Penny, bakit po? Tama na yung pagsisibak mo ng kahoy. Nakapagluto ka na ba? Magluluto pa lang po. Oy, huwag ka nang magpagod. Nagluto ako ng pinakbet at nag-iihaw si Ellie ng manok. Ginawa kong inasal. Dito ka na kumain at sumalo ka na sa amin. Naku, wag na po. Nakakahiya naman. Ay sige na, para may kasama kang kumain. Oo nga pre, dito ka na kumain para may kasama akong barako dito. Hindi yung mukha nitong kapatid kong pangit ang lagi kong nakikita. Nagsalita Oy, ang psst, psst, inidoro. oy. Tigil nyo na yan, ha? Sige na, Diego. Dito ka na kumain. Sige po. Salamat po. Habang kumakain ay masaya kaming nagkukwentuhan. Noong una nahihiya pa si Diego pero kalaunan ay naging komportable na rin siya sa amin. Doon ko lang nalaman na isa pala siyang manunugis. Kaya pala ang sabi nila sa akin kung saan-saan siya nagpupunta. Dumadayo pala siya sa iba't ibang probinsya at binabayaran para manugis at pumatay ng mga aswang. Nagkwento siya ng mga adventure niya sa pakikipaglaban. Ayon kay tatay, kahit doon daw sa amin ay may aswang noong bago pa daw kaming pinanganak ni kuya at napatay din ito ng tatay ni Diego.
Panay ang puri niya sa luto namin ni nanay. Ako kasi ang nagluto ng pakbet at si nanay naman ang nagtimpla ng chicken inasal. Hindi pa natapos doon ang gabi namin dahil nagyaya pa si tatay ng inuman kay kuya at Diego. Ay, ikaw ba, Diego? Ay, may nobya ka na ba? Wala na po. 5 taon na rin mula nang huling beses akong nagka-girlfriend ng seryoso. Sa klase ng trabaho ko, hindi ho bagay sa akin ang nakikipagrelasyon. Wala ka bang nakikilala na babae sa mga napupuntahan mong lugar? Ano bang tawag nila doon? Tay, fling. Fling. Yun. Yun. Hindi ko po itatanggi yun. Meron po talaga. Maiilan pero minsan lang. Hindi naman po bawat lugar na puntahan ko ay may ka-fling ako. Kapag may natitipuan lang. Hindi rin po kasi ako bagay na pumasok ngayon sa isang seryosong relasyon. Dahil sa klase ng ginagawa ko. Naiintindihan ko yan, iho. Binata ka naman at mainit pa ang nasa ganyang edad. Ang mahalaga, kapag nahanap mo na ang babaeng gusto mong makasama habang buhay, sa kanya mo na lang ibibigay ang puso mo. Yun din po ang sabi ni nanay at tatay sa akin. Ano bang tipo mo sa babae? Siyempre po. Automatic na yung maganda. Pero ang gusto ko po talaga yung masayang kasama, mabait, malambing, at syempre yung maunawain. Lalo na po sa klase ng trabaho na meron ako. Bonus na yung masarap magluto. Nang mga sandaling yon ay naguhugas na ako ng pinagkainan namin at lihim na nakikinig sa kanila. Masyado akong assuming ng mga oras na yon, Madam Venus. Feeling ko talaga ako yung tinutukoy niya at nakatingin siya sa akin habang nilalarawan niya yung mga katangian ng babaeng gusto niya. Hindi na rin naman masama ang itsura ko. Sabi nila maganda ako, gandang dalagang Pilipina. Alanganin kayo manggi at maputi ang balat ko. Tuwid at itim ang buhok ko, 5'3" ang height. Hindi rin ako payat o mataba, sakto lang. At sabi nga ni nanay, maganda ang pares ng mata ko. Saktong tangos ng ilong at natural lang mapulang labi ko. Hindi rin naman ako mahilig maglagay ng makeup, maliban na lang kung aalis ako. Pero syempre, hindi ko pinahalata na feelingera ako ng taon at kunwari deadma lang ako. Nagpatuloy ako sa ginagawa ko hanggang sa lumabas si nanay sa kwarto. Tingnan mo ako. Nung masilayan ko ang ganda ni Penny, hindi ko na pinakawalan. Sinunggabang ko kagad. Totoo yun. 2 linggo pa lang kaming magkakilala. Abay, itinana na ako dahil ayaw sa kanya nag-itay. Tignan mo naman. Hindi ako nagkamali sa pagpili. Alam mo, Diego, mararamdaman mo kung ang babaeng yun ay para sa iyo. At kapag naramdaman mo yun, huwag mo nang pakawalan. Dahil maraming buwitre ang pwedeng dumagit sa kanya. At baka maunahan ka. Tatandaan ko po lahat ng sinabi ninyo. Kaya kung type mo si Rosel, sunggaban mo na. Kuya, nananahimik ako dito Nako, kayo talagang magkapatid. Walang araw na hindi nagbabangayan. Hoy, Diego, kung kursunada mo ang anak ko, kailangan ay mag-usap muna tayo ng masinsinan. Mahal, tumigil ka na at baka nahihiya na si Diego. Ayos lang po. Inom pa tayo. Cheers! Hanggang sa patugtugin sa radyo ang paboritong kanta ni nanay at tatay, ang Moon River ni Andy Williams. Napalingon ako nang tumayo si tatay at nilapitan si nanay. Pagkatapos ay pilit siyang hinila sa sala. Pagkatapos ay nagsayaw ang mga ito habang kaming mga mas nakababata ay nakangiti lang na pinapanood sila. At doon ko naisip na gusto ko ng ganong klase ng pagmamahal. Wagas at totoo. Gusto ko nagaya sa mga magulang ko. Ang lalaking papakasalan ko yung kaya pa rin akong tignan ng puno ng pagmamahal na parang ako pa rin ang pinakamagandang babae sa mata niya kahit matanda na kami. Gaya ng kung paano tumingin si tatay kay nanay habang nagsasayaw sila. Kaya naman kinuha ko ang phone ko at kinunan sila ng video.
Nakakahiya naman sa mga bata, mahal. Uy, ano naman? Nagsasayaw lang naman tayo. Masama bang isayaw ko ang asawa ko, ang mahal ko? Matatanda na tayo. Kalabaw lang at tumatanda, mahal. Ang tuhod ko, pang 20 anyos pa. Ikaw talaga napakapilyo mo. Diyan mo ako nakuha Mahal, kapag nauna akong na-promote kay Lord, huwag kang malulungkot, ha? Lagi mong iisipin na palagi kong nasa tabi mo at nagbabantay sa'yo. At kapag narinig mo ang pinapatugtog itong team song natin, isipin mo lang na isinasayaw kita. Ano ba naman, mahal, yung sinasabi mo? I love you, mahal. I love you too, mahal. Pakis nga ako. Ano ba? Nakakahiya sa mga bata. Ano ba? Malalaki na yung mga anak mo. Kaya okay lang yan. Kiss, tay, kiss! Ang sarap naman ng halik na yon. Mahal, mukhang masusundan natin si Rosel. Ang tamis ah! Kailan kaya ako makakahanap ng ganyang klase ng pagmamahal? Malay mo, nandyan lang sa tabi-tabi. Bilang isang manunugis, natural na madalas nagising si Diego sa gabi. Nakatulong na naman siya sa gabi pero mababaw lang at palaging alerto ang tiwa at katawan niya. Gaya na lang ng gabing yun, pasado 3:00 ng madaling araw. Ayon kay Diego ay nagising siya nang sinakyan siya ng pusa niyang si Dagem na kulay gray. Naupo ito sa tiyan niya habang nakaharap sa bintana. Maya-maya ay bigla itong umangil. Bigla daw kaya agad siyang naging alerto at bumangon. Pagbaba ni Dagem sa kanya ay tumayo pa daw ito habang pilit na sumisilip sa nakasaradong bintana. Nang tignan ni Diego ang kanyang bote ng langis, kinuha niya ang itak at buntot pagi na makitang kumukulo yun. Dali siyang lumabas ng kubo at nakiramdam. Naglakad-lakad siya sa buong paligid ng kubo. Pagkatapos ay lumapit sa bahay namin. Nang sumilip siya sa gilid, nanlaki ang mata ni Diego nang may makitang isang nilalang na nakasilip sa bintana ng kwarto ko. Maliit siya, payat, maputla ang balat na magaspang, kalbo, malaki ang balat, malaki ang mata, mahaba ang mga kuko sa kamay. Nang mga sandaling yun ay saktong naalimpungatan ako dahil nahulog ang phone ko mula sa papag na hinihigaan ko. Kaya lumingon ako sa bintana. Ganun na lang ang takot na naramdaman ko nang makitang may malalaki at nalilisik na mata ang nakasilip at nakatingin sa akin. Kasabay ng sigaw ko ay narinig ko ang malakas na sigaw ni Diego. Tatay! Kuya! Hoy! Kilala kita. Ikaw ang kinatatakotang manunugis. Narito ka ba para patayin ako? Alam mo naman pala! Pero ang lakas ng loob mo pa rin na pumunta rito! Hindi na po. Aalis na si Ganitan. Aalis na po. Hindi mo ko mapapatay, manunugis! Takot na umatras ang aswang at tumingin sa kanya na parang nagpapaawa at naiiyak. Pero bigla daw napaatras si Diego nang sumugod ito at inatake siya. Gaya ng kanyang hinala, umaarte lang ito para makapanlin lang. Pero hindi nadala doon ang binata dahil kabisado na niya ang mga gaya ng aswang na ito. Sa kabila nito ay hindi niya akalain na mas mabilis at malaksi ito. Kaya nagulat siya nang bigla yung tumalon. Kumapit sa kanya ito na parang tuko. Mabilis gumapang papunta sa likod niya at umakyat sa batok. Habang si Diego naman ang mga sandaling yun ay panay ang piglas. Dahil nabitawan niya ang itak, mabilis niyang binunot ang maliit na patalim na laging dala at nakasukbit sa kanyang bewang. Akma siyang kakagatin nito nang bigla niyang sinunggaban nito sa ulo at hinila pababa. Dahil doon ay nakabitaw sa akin ng aswang, saka ito binalibag sa lupa. Ako'y wag mong ginagalit ha! Huwag! Tama ka! Hindi na ako lalaban! Sira ulo ka! Anong balak mo kay Rosel ha? Wala po.
Ilang ako. Tingin. Hoy! Ako'y wag mong pinagloloko ha! Papatayin kita. Diego! Anong nangyayari? Siya na lang ang papatayin ko. Subukan mong lumapit, hayop ka! Mangila sa'yo! Pumasok ko kayo sa loob! Huwag niyong bubuksan ang pinto hanggat hindi ko sinasabi! Kaya ko na po ito! Oo! Diego! Mag-iingat ka! Matapos tadyakan ng ilang beses ni Diego ang aswang ay sinaksak niya ito ulit ng makailang ulit. Hindi na nga daw niya alam kung saan ito tinamaan. Nang sumugod sa kanya ulit ang aswang ay mabilis niyang hinila ang buntot pagi sabay hagupit dito. Muli na naman itong napasigaw sa sakit. Nang magtangka itong sumugod ulit ay binunot naman ni Diego ang baril niya saka mabilis itong pinaputukan. Mga demonyo kayong lahat! Mga salot! Ayoko sa'yo. Galit ako sa'yo. Mas lalong ayoko sa iyong animal ka! Kakanti ako sa'yo. Babalikan kita. Nang bigyan sila ng go signal ni Diego na lumabas, ay mabilis tumakbo si kuya at tatay. Nakita nila ang isang nilalang na payat at parang gagamba na nakadapa sa lupa at mabilis na tumakbo papasok ng talahiban. Pagbalik nila sa loob ng bahay ay agad siyang naglagay ng mga pangontra sa bintana at mga pinto, lalo na sa kwarto ko. Nakaramdam ako ng bahagyang pag-aalala nang makita ang mga galos niya sa braso na nakuha niya mula sa matalas na kuko ng aswang. Uminom ka muna ng tubig, tapos gagamutin ko yung mga sugat mo. Salamat, Rosel. Iyon ang aswang. Opo. Isang ganidan. Isang aswang na may lahing engkanto. Nahuli ko siyang nakasilip sa bintana ng kwarto ni Rosel. Ang mga nilalang na ito ay magaling manlinlang. Kaya nilang umarte at magmukhang kawawa pero tuso sila. Kapag nakuha na nila ang loob mo, dun sila sumasalakay. Kapag kabilugan ng buwan, mas nananaig sa kanila ang dugong aswang. Dito sila pumapatay para maibsan ang gutom na yon. Pero kapag hindi bilog ang buwan, mas nananaig sa kanila ang dugong engkanto. Mahilig silang manlinlang. Pinaglalaroan nila ang mga tao. Nililigaw o kung ano pa. Kapag nakorsunodahan ng isang ganida ng isang tao, kukunin niya ang taong yon at isasama sa kanyang kaharian. Rosel, naalala mo pa yung sinabi mong nakita mong mata na nakatingin din sa'yo noong unang araw tayo nagkakilala? Siya ba yun? Oo, siya nga yun. Parehong-pareho sila ng mata. Sinasabi ko na nga ba eh. Mag-iingat ka. Huwag kang basta lalabas ng bahay. Lalo ang dumaan doon kapag pupunta ka sa bukid. May parte sa lugar na yon ay lagusan papunta sa kaharian ng mga engkanto. Kapag naglakad ka doon mag-isa at matsyempohan ka niya, madali na sa kanya ang paglaruan ka. Bago mo pa malaman ang susunod na mangyayari, nadala ka na niya sa kaharian niya. At baka hindi ka na makabalik pa rito. Dahil mukhang ikaw ang natitipuhan ng ganidan. Ano? Bakit ako? Gaya ng mga ordinaryong aswang. Kaya rin nilang maganyong tao sa umaga nang hindi mo nahahalata na kampun sila ng dilim. Maaari silang nagpapanggap na pulubi o kung sino na hindi mo kilala at nagawan mo ng mabuti. Anong gagawin ko, Diego? Tay, natatakot ako. Huwag kang mag-alala, anak. Tutulungan tayo ni Diego. Mabuti nga at narito na siya ngayon nangyari ito. Isuot mo ito sa braso mo. Kwintas ito. Pero gawin mong bracelet. Anting-anting yan. Hindi siya basta makakalapit sa'yo kapag suot mo yan. Lalo na't madaling makita. Takot ang mga ganidan sa itim na mutya. At doon gawa ang pendant nito. Salamat, Diego. Walang anuman. Lumipas ang mga araw at linggo. Unti-unting nasanay si Diego sa buhay na normal. Kapatas sa umaga ngunit sa pagkagat ng dilim ay umiiral pa rin ang kanyang pagiging manunugis. Mababaw ang kanyang tulog at mahigpit na nagbabantay.
Hindi naman na nagpakita ang aswang. Mukhang natakot talaga yun kay Diego. Ang kwento kasi ni Kapitan ay kinatatakutan daw siya ng mga aswang dahil sa bagsik at walang awa nitong pagpatay sa kanila. Hanggang isang hapon doon sa bukid, napansin niya na tila malalim ang iniisip ni tatay abang nakatingin kay nanay na tumutulong sa pag-aani ng mga pananim. Mang Eliseo, ayos lang po ba kayo? Parang malungkot kayo. Nag-away ba kayo ni Aling Penny? Ayos lang kaming dalawa. May iniisip lang ako. Pwede niyo pong sabihin sa akin kung makakagaan ng loob ninyo. Alam mo, mahal na mahal ko ang pamilya ko, lalo na si Penny. Mula nang magkakilala kami hanggang sa mga sandaling ito, ay hindi kami naghihiwalay. Matanda na ako, Diego. Madalas nang sumasagi sa isip ko yung paano kapag nauna akong nawala. Kaya-kaya ni Penny ang mag-isa. Huwag ko kayong mag-iisip ng ganyan. Bata pa kayo at mahaba pang buhay ninyo. Ano ba ang tingin mo sa dalaga ko, Diego? Po, Hindi ka ba nagagandahan kay Rosel? maganda po. Maganda. Oh, mahal na mahal ko yan. Sila ni Victor. Kung mapagtanto mo na gusto mo ang anak ko, at ligawan siya, isa lang ang hiling ko sa'yo. Wag mo siyang sasaktan. Kung dumating ang pagkakataon na mawala ang pagmamahal mo sa kanya, ibalik mo siya sa akin. Iingatan ko po si Rosel. Gaya ng kung paano niyo siya iniingatan. Ibig sabihin ay, gusto mo nga siya. Mahirap po na hindi siya magustuhan. Mabait siya at maalalahanin. Palambing at masikaso. Huwag po kayong mag-alala. Kinikilala ko po siya ng gusto. Hindi naman ako nagmamadali. Salamat. Alam kong maaasahan kita. Oh! Oy, pusa! Aba, ang cute naman ito. Ay, saan ka galing, Mingming? Kadarating ko lang doon sa bukid ng mga sandaling yon kasama si kuya, dala ang meriendang gawa ko. Mula doon sa kinatatayuan ko ay natanaw ko si tatay na kinarga ang pusa na lumapit sa kanya. Mahilig kasi ang mga magulang ko sa pusa, lalo na si tatay. Medyo maskulado ang katawan ng tatay ko pero kaya nga maraming lalaki ang takot manligaw sa akin dahil takot sa kanya. Sa kabila ng bruskong imahe nito ay lumalambot ang puso niya sa mga pusa. Kaya nang makita niya si Dagem, ang pusa ni Diego, tuwang-tuwa siya. Madalas nga yun nakatambay sa bahay at kumakandong sa amin lalo kay tatay na para bang sinali na rin niya ang sarili sa pamilya namin. Mahal, ano na naman yan? Huwag mong sabihing iuuwi mo yan. Ay, sige na, mahal. Kawawa naman, oh. Para may kalaro si Dagem. Ang tagal na mula nang mag-alaga tayo ng pusa, eh. Iuwi na natin. O siya, sige. Baka mamaya, yan na naman ang katabi mo sa pagtulog sa halip na ako. Oh, ito namang darling ko. Oo, selos ka agad. Siyempre, mas mahal kita kaysa sa pusa. Nay? Tay? Diego? Merienda muna kayo. Isang gabi mula sa bayan kung saan umaten si nanay at tatay ng kasal at nagninong at ninang. Habang pauwi daw sila at saktong dumaan sa taniman ng tubo, nagulat daw si nanay matapos biglang tapakan ni tatay ang preno. Bigla kasing may pusang tumakbo at huminto sa gitna ng kalye. Nakahinga sila ng maluwag nang makitang hindi nila ito nasagasaan. Dahil doon ay bumaba sila at nilapitan ito. Nakaramdam ng awa sila nanay nang makitang may malaking sugat sa leeg yung pusa. Dinampot ni tatay ang pusa. Pabalik na sila ng sasakyan nang bigla itong tumalon mula sa mga braso ni tatay at pumasok sa taniman.
Dahil sa malalang sugat ng pusa ay labis na nag-alala si tatay at lumapit doon. Sinubukan niyang hanapin sa bungan pero nawala na ito. Hanggang sa narinig nilang dalawa sa di kalayuan ang pusa. Mahal, halika na! Bumalik ka na dito! Sandali lang at kukunin ko yung pusa. Ayun oh. Narinig ko nasa malapit lang siya. Hayaan mo na yun! Ay, nandito lang yung sa bungad. Sandali lang, mahal. Kawawa naman at ang laki ng sugat niya sa leeg. Para maipagamot natin bukas sa vet. Eliseo! Eli! Bumalik ka dito! Mahal! Oo! Sandali lang! Sa pagkakakilala ko sa tatay ko na sobrang maawain sa pusa, kapag may nakakakita siya na may sugat, ay kinukuha niya talaga at pinapagamot, inaalagaan, saka ihahanap ng mag-aampon. Ganon din sa mga aso. Kaya hindi na ako nagtaka na ikwento sa akin ni mama, pumasok pa sa taniman ng tubo si tatay, masundan lang ang pusa. Hindi siya nagpapigil kay nanay. Pumasok siya sa malawak na taniman ng tubo at sinundan ito sa loob. Eli, nakita mo na! Halika na dito! Lumabas ka na dyan! Ming, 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 ming! Ming! Eto na. Eto na, mahal. Nakita ko na siya. Oy, lumabas ka na dyan! Pwede! Pwede! Eli! Mahal! Nasaan ka na? Nung unay naririnig pa daw niya si tatay na kinakausap ito. Hanggang sa unti-unting tumahimik at ang mga tunog na lang ng mga kuliglig ang kanyang naririnig. Naghintay si nanay sa paglabas ni tatay. Yun na yata ang pinakamatagal na 5 minuto ng buhay niya. Ngunit sa bawat segundo na lumilipas na walang Eliseo na lumalabas mula sa taniman, iba yung takot at pag-aalala ang naramdaman ni nanay. Ang 5 minuto ay naging 10, 15, hanggang sa mahigit 30 minuto na ang lumipas. Doon na siya nakaramdam ng mas matinding pag-aalala. Tawag ng tawag si nanay kay tatay pero walang sumasagot. Dahil doon ay tuluyan na siyang naiyak sa takot. Nasa sitwasyon na ganoon si nanay nang tumawag ako sa kanya. Eliseo! Eli! Mahal! Huwag mo naman ako biruin ng ganyan, no? Nasaan ka na? Lumabas ka na dyan! Eli! Hello, Nay. Nasaan na po kayo? Ang sabi niyo kanina malapit na kayo. Anak, ang tatay mo! Pumasok dito sa taniman ng tubo. Hanggang ngayon hindi pa lumalabas. Baka naligaw na yun at kung saan napunta. Napakalawak pa naman nito. Ano po? Pumunta kayo dito. Isama niyo si Diego. Opo, ngayon din po. Ay, Penny! Ano narito ka pa ng ganitong oras? Gabi na! Tsaka bakit ka umiiyak? Kapitan, tulungan mo po ako. Si Eliseo nawawala na yata siya. Pumasok siya dyan sa tubuhan dahil tumakbo doon yung pusang na-rescue namin. Kanina pa siya sa loob pero hindi pa rin lumalabas. Ano? Hindi siya dapat pumasok dyan, Diyos ko! Lumipas ang ilang oras. Pulis, tanod, si Diego, maging mga krabahante namin sa bukid ay nagtulong-tulong sa pagsuyod sa malawak na taniman ng tubo. Ngunit kahit ang anino ni tatay ay hindi namin matagpuan. Ilang sandali na lang at puputok na ang liwanag. Habang tumatagal ay mas matinding takot at pag-aalala ang nararamdaman namin. Lumabas sa tubuhan si Diego at lumapit sa amin. Ano, Diego? Pasensya na, Rosel. Pero wala pa rin ako nakita kahit bakas ng mga Eliseo. O kahit anong palatandaan, wala. Ay, Diyos ko, ano na kaya nangyari kay Ellie? Huwag naman po sana, Diyos ko. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako hihinto hanggat hindi ko nakikita si Mang Eli. Manalig po tayo sa Panginoon at patuloy na magdasal. Gawin mo ang lahat, Diego. Nakikiusap ako.
Tulungan mo kami! Ibalik mo si Tata! Malungkot siyang ngumiti sa akin at hinawakan ako sa pisngi. Pagkatapos ay pinunasan niya ng mga daliri ang luha ko sa kamarahang tumango. Sa maikling panahon, alam ko na naging malapit si Diego kay tatay. Naging kanang kamay siya nito pagdating sa pagpapalakad sa farm. Ilang sandali pa, napunta ang atensyon namin kay Dagem. Matalino at turuan ang pusa na ito ni Diego. Kahit walang tali ay nakasampa lang ito sa balikat niya at hindi basta-bastang tumatalon o tumatakbo ng walang utos niya. Napatingin kami sa kanya nang bigla itong umangil na parang galit na galit at may nakikita habang nakatingin sa loob ng tubuhan. Doon siya biglang tumalon pababa mula sa balikat ni Diego kahit wala siyang utos. Biglang umangil si Dagem at galit na tumaas sa mga balahibo sa likod nito. Dagim! Bumalik ka dito! Anong nangyayari? Kumukulo ang langis. May aswang sa paligid, Rosel. Hawakan mo si Dagim. Huwag ka mag-alala. Hindi yan basta tatakbo. Dagim, stay! Huwag kang aalis dito. Oo, ako ang bahala. Lumapit sa tubuhan si Diego at nilabas niya ang buntot pagi at ang kanyang bolo. Matapos yun ay tumayo siya kung saan pumunta si Dagem kanina. Nakita ko kung paano nagsalubong ang mga kilay niya at may dinuro ng bolo. Ang kwento niya sa akin, naroon at nakatago sa ilalim ng mga tubo ang aswang habang nakatingin sa amin. Nang makita daw siya nito ay mabilis itong kumaripas ng takbo sa takot. Hoy! Naknampo tsaka mukhang lamuka! Nasaan si Mang Eli? Ay, nandyan lang, manunugis. Papatayin niya ako. Takbo! Bumalik ka dito! Nandyan na siya. Papatayin ako ni Diego. Kapag nahuli kita, titirisin kitang kutong lupa ka! Mabilis na tumakbo ang aswang. Maliksi, mabilis. Sa isang iglap ay biglang nawala ito sa paningin ni Diego. Di kalayuan ay nakikita niya ang mga liwanag na nagmumula sa flashlight. Narinig din niya ang mga boses na sinisigaw ang pangalan ni tatay. Kampante si Diego na hindi mapapahamak ang mga ito dahil bago sila sumuong sa paghahanap doon sa tubuhan ay pinabaliktad na niya ang mga damit nila. Dahil ang tubuhan na yon ay ginagawang playground ng aswang na ganidan. Ang balita ni Kapitan sa amin, habang naghihintay kami nila nanay, ilan na ang natatagpuan na bangkay doon sa tubuhan. Lahat ay iisa ang sinasabi ng mga nakakasaksi sa huling nakakita sa mga biktima. Wala sila sa sariling pumasok doon sa malawak na taniman ng tubo. Marami na rin ang napabalitang nawawala na pumasok doon pero hindi na nakita pa. Ganidan! Alam ko na riyan ka! Lumabas ka dyan! Hindi ako lalaban. Mabait ako. Huwag mong pinibilog ang ulo ko! Sagutin mo ang tanong ko! Nasaan si Mang Eliseo? Alam ko na kung nasaan siya. Sama ka. Sama ka dito, bilis. Sumama ka para ikaw ang isusunod ko. Bigla daw sinugod ng aswang si Diego. Mabilis itong tumakbo at tinalunan siya. Pero agad siyang nakatungo at nakatakbo pa atras. Nang lumingon sa kanya ang aswang, matalim siyang tinignan nito sa kamuling sumugod. Mabilis na tumakbo palapit sa kanya ang ganidan. Pero bago pa ito makalapit, mabilis niyang sinalubong ito ng saksak. Mabilis na kaiwas ang aswang, pero nahagip ito ng talim ng kanyang bolo at nahiwa ito sa braso ng malaki. Sumigaw ng matinis ang aswang na galit na galit. Sinugatan mo ko, ha? Galit sa'yo si Ganitan. Hindi na kita bati. Hoy, Bonjing! Ang tanong kong sagutin mo! Nasaan si Mang Eliseo? Di ko alam. Sinungaling ka! Nariyan lang siya. Paikot-ikot. Lakad ng lakad. Pero walang patutunguhan.
ikaw ang pumapatay sa mga tao rito! Wala kang ebidensya. Di ba't may kasabihan kayong mga tao na masama ang bintang? Muling tumakbo ang ganidan palapit kay Diego. Mabilis itong gumapang paakyat sa puno na naroon sa gitna ng bukid. Saka lumundag sa mga malalaking tubo at tumalon papunta sa kanila. Sinalubong ito ni Diego ng hagupit ng buntot pagi ng dalawang magkakasunod. Biglang umatras ang aswang at galit na umaangil. Pagkatapos ay muling nagtangkang sumugod. Hinayaan ni Diego na makalapit ito at nang tangka siyang kakagatin, nilabas niya ang maliit na patalim at sinaksak ito sa leeg. Santay ikaw! Sinabi ko na sa'yo, napapatayin kita, di ba? Hindi pwede mamatay si Kanitan! Hindi! Hoy! Bumalik ka dito! Mabilis na nakatakbo ang aswang. Sinubukan ni Diego na habulin ito pero mabilis na nawala. Nang hindi na niya makita ay agad siyang bumalik. Hanggang sa napansin niya na nakailang ikot na siya sa taniman ng tubo pero palagi siyang lumalabas malapit sa puno kung saan sila naglaban ng aswang. Nang mahalata na pinaglalaruan na siya ng ganidan, hinubad niya ang kamiseta at binaliktad yun. Saka sinuot ulit at pinagpatuloy ang paglalakad. Habang naglalakad daw ay sinasabuyan niya ng asin ng kanyang dinadaanan hanggang sa tuluyan siyang makalabas ng taniman. Diego, kumusta? Ang sabi ni Rosel ay hinabol mo daw ang aswang. Napatay mo ba? Maliksi siya at tuso, Kapitan. Mahirap pulihin. Pero nasaksak ko siya sa leeg ng 2 beses. Si Eliseo. Pasensya na po, Aling Penny. Pero wala po dun si Mang Eliseo. Sinubukan kong paaminin yung aswang. Pero nililito niya ako sa mga sagot niya. Ano sa palagay mo? Huwag ka sana magagalit, ha, Mare? Buhay pa kaya si Eliseo? Sigurado po ako. Rosel, gaano ako katagal na wala? Mahigit 30 minutes din. Ang tagal pala. Pero habang nasa loob ako, parang wala pang 10 minuto. Totoo ba ang sinabi mo? Tingnan mong relo ko. Huminto sa pagtakbo ang oras nang pumasok ako sa loob. Pero kung pagbabasehan ko ang sinabi ng ganidan kanina, nasa loob lang si Mang Eliseo at pinaglalaroan siya nito. Lakad ng lakad at tinahanap ang daan palabas pero paikot-ikot lang siya. Kanina, kahit saan ako lumusot, ay bumabalik pa rin ako dun sa puno sa gitna. Binaligtad ko lang yung damit ko at nagsaboy ako ng asin sa dinadaanan ko. Kaya ako nakabalik dito. Ngayon, sigurado na ako. Nariyan lang si Mang Eliseo. Nasa iisang lugar lang tayo, pero magkaiba ng mundo. Nakulong siya sa oras at araw na pumasok siya dyan. Pero nasa mundo siya ng mga engkanto. Pero bakit si tatay? Dinala niya sa mundo niya. Bakit kayo niligaw lang na engkanto na yon? Hindi natin alam, Rosel. Maaaring may iba siyang pakay kay Mang Eliseo. Sana walang masamang nangyari kay tatay. Kung hindi ko siya binigyan ng kwintas na anting-anting, tiyak na may masamang nangyari na sa kanya. At baka kinain na siya ng ganidan. Pero dahil doon, ay umasa tayo na buhay pa siya. At ang tanging hintayin na lang natin ay makalabas siya. Diyos ko, sana'y makabalik si Eliseo ng ligtas. Lumipas ang mga oras. Sa pagputok ng liwanag ay mas pinaigting pa ng mga pulis at mga volunteer ang paghahanap kay tatay. Hanggang sa muling kumagat ang dilim. Walang tulog si nanay sa kahihintay. Kahit anong kumbinsi namin ayaw niyang magpahinga dahil gusto daw niya na kapag umuwi si tatay siya agad ang sasalubong sa kanya. Kapag nakakatulog sa sofa, biglang babalikwas ng bangon at nag-aabang na naman. Hindi siya halos nakakain dahil sa sobrang pag-iisip. 24 oras na ang nakalilipas mula nang mawala si tatay. Pansamantala munang hinihinto ang paghahanap para makapagpahinga rin ng mga tao. Pasado 9:00 nang mataranta kami ni Kuya nang lumabas ng kwarto si nanay na nakabihis. Nagmamadali at ayaw magpapigil. Nay, saan kayo pupunta?
Hahanapin kong tatay mo. Pero Nay, baka mapahama kayo. Doon nagtatago ang aswang. Wala akong pakialam. Hindi ako natatakot sa kanya. Nay, kapag pumasok kayo dun sa taniman, baka pati kayo ay hindi na makabalik. Paano kung kayo naman ang mawala tapos makauwi si tatay? Mag-aalala din yon. At baka sisihin niya rin ang sarili niya kapag may nangyaring masama sa inyo. Ang gusto ko lang naman ay mahanap siya. Alam po namin yun, Nay. At ganun din kami ni Rosel. Gusto rin namin siya makauwi pero ibigay na natin ang gawain na yun sa mga taong mas may alam. Gaya ni Diego at Kapitan. Tama si Kuya, Nay. Kailangan niyo po magpahinga at kumain ng maayos. Mag-aalala yun si tatay kapag umuwi yun at nanghihina kayo. Sasamahan ko po kayo. Pupunta tayo sa taniman ng tubo. Pero hindi tayo pwedeng pumasok doon. At saka mangako kayo sa akin na matutulog kayo ng maayos at kakain ng mabuti. Habang kami naman po ay hindi hihinto sa paghahanap kay Mang Eliseo. Oo, pag-ako. Maraming salamat, Chico. Pare, salamat ha. Wala yun. Hindi na kayo iba sa akin eh. Rosel, mas maigi na ikaw nang sumama kay nanay. Kasama niyo naman si Diego. Mas delikado kung ikaw ang may iwan dito. Baka matsyempohan ka ng aswang. Sige, Kuya. Tinupad ni Diego ang pangako kay nanay. Kasama ako ay nagpunta kami sa taniman ng tubo. Doon sa eksaktong lugar kung saan sila huminto kagabi. Alerto at dala ang sandatang itak at buntot pagi habang may nakasabit na crossbody bag sa katawan niya. Bumaba kami ng owner type jeep at sinamahan si nanay na tumayo sa harap ng taniman. Puno ng magkahalong takot at pag-aalala. Muli siyang naiyak kaya hindi ko na rin mapigilan ang sarili ko. Kung takot at nag-aalala si nanay, ganon din ako. Bilang anak, hindi ko alam kung paano ko tatanggapin sakaling may hindi magandang mangyari kay tatay. Eliseo! Mahal! Bumalik ka na pakiusap! Naghihintay na kami sa iyo ng mga anak mo! Tay! Nasaan ka na ba? Bumalik ka na! Bisa-bisa kita! Gusto kong paniwalaan ang sinasabi mo, Diego. Pero hindi ko maiwasang matakot. Mapapanatag lang ako kapag nakita at nahawakan ko na ulit ang asawa ko. Alam ko po, Aling Penny. Pero wag ko kayong mawala ng pag-asa. Bukas ang sabi ni Kapitan ay... Tay! Ellie? Nagulat na lang kami at sabay-sabay na lumingon na biglang lumabas sa isang parte ng taniman si tatay. Ayon kay nanay, takang-taka daw siya dahil ang inaasahan niyang itsura ng tatay nanlilimahid sa dumi. Magulo ang buhok at may sira na ang suot nitong kamiseta. Pero nang sandaling yun, kung ano daw ang itsura nito nang pumasok sa taniman ng nagdaang gabi, ganun na ganun pa rin ang ayos nito. Malinis ang damit, ayos pa yung buhok, at kahit nabahid ng dumi sa damit at muka, wala. Higit sa lahat dala na niya ang pusa na dahilan kung bakit siya pumasok sa taniman. Agad kaming napatakbo ni nanay palapit sa kanya at umiiyak na niyakap siya ng mahigpit. Habang kinuha muna ni Diego ang pusa mula sa kanya. Si tatay naman ay takang-taka sa reaksyon namin. Eliseo! Tay! Oh, ay, bakit kayo umiiyak ha? Rosel, anong ginawa niyo ni Diego dito? Saan ka ba nagpunta? Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo. Halos mamatay kami ng pag-aalala, Ellie. Anong sinasabi mo dyan? Ako nga itong tawag ng tawag sa iyo pero hindi ka sumasagot. 15 minutos akong sigaw ng sigaw sa pangalan mo pero hindi mo ako pinapansin. Tay! Higit 24 oras kayong nawala. Ano? Ako nga, Rosel, huwag mo akong niloloko. Totoo ang sinabi ng anak mo. Isang araw kang nawala.
Nung pumasok ka sa loob ng taniman, hindi ka na nakalabas, Ellie. Naghihintay ako sa'yo dito. Nung isang araw, wala pa nga 20 minutos akong nawala eh. Ikaw itong hindi mahanap at hindi mo ako sinasago. Mang Eliseo, totoo pong sinasabi nila. Ako po mismo ang isa sa naghanap sa inyo. Naengkanto po kayo. Pinaglaruan kayo ng ganidan. Paano nangyari yun? Nariyan lang naman ako sa... Ay! Mahal! Ellie! Rosal! Bilisan mo! Tulungan mo ako! Tay! Tatay! Ellie! Mang Eliseo! Gising! Ayun si Kapitan. Parating. Kapitan! Tulong! Nang mawalan ng malay si tatay ay saktong dumating sila kapitan. Pinagtulungan nilang buhatin siya at tinakbo sa ospital. Ang akala namin tuluyan na kaming mapapanatag ngayong nakauwi na si tatay pero hindi ko alam na doon palang magsisimula ang aming problema. Dahil nang magising siya, parang wala na sa sarili si tatay. Nakatulala lang siya at nakatitig sa kisame. Kapag naman magsasalita o sasagot sa tanong namin, galit. Kapag tinatanong namin kung ano nangyari sa kanya sa loob ng taniman ng tubo, hindi na niya bigla maalala na nagpunta siya doon. Kaya ang sabi ng doktor posibleng nagpapakita siya ng early stage of dementia. Pero hindi kami naniniwala dahil alam namin na hiwagang totoong nangyari sa kanya. Dahil doon ay inuwi namin siya sa bahay. Nawala ang dating tatay ko na masayahin. Ang madalas na nagdadala ng buhay sa tahanan namin. Wala siyang ibang ginawa kundi ang maupo sa rocking chair niya. Tulala at nakatingin lang sa kawalan habang kanno ang pusa na sinundan niya sa taniman ng tubo. Ilang araw na ang nakalilipas pero walang pinagbago sa kalagayan ni tatay. Dahil doon ay hindi ko maiwasan ang mag-alala. Hapon, habang palubog na ang araw at naroon kami ni Diego sa bakuran at nakaupo sa harap ng kubo niya. Lihim naming pinagmamasdan si tatay na nakaupo na naman sa rocking chair at nakatitig sa kawalan. Kaya hindi ko maiwasan na maghinga ng alalahanin kay Diego. Habang nagtatagal, ay lalo akong nag-aalala sa kanya. Hindi siya makausap ng matino. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Diego. Kinausap ko na si Kapitan. Alam mo naman na albularyo yon. At titingnan niya si Mang Eliseo. Pero iisa lang ang hula ko. At alam ko, at eto rin ang sasabihin ni Kapitan. Pinaglaruan talaga ng engkanto ang tatay mo. At mukhang nasa ilalim pa rin siya ng kapangyarihan nito. Nakikiusap ako sa'yo, Diego. Tulungan mo si tatay. Ikaw lang ang inaasahan ko. Ikaw lang ang alam ko makakatulong sa amin. Hindi mo kailangang makiusap sa akin, Rosel. Tutulungan ko kayo. Kung ang ibang tao nga natutulungan ko, kayo pa kaya? Dahil ayokong nakikita ka na ganyan. Nasasaktan din ako. Kaya huwag ka nang umiyak. Salamat. Mula nang nagkakilala tayo, ay palagi mo na lang ako inaalagaan. Masyado mo ako ini-spoiled. Importante ka sa akin. At minsan na kami nagkausap ni Mang Eliseo ng masinsinan bago pa mangyari ito. Nangako ako sa kanya na aalagaan kita at hindi pababayaan. Mabuti na lang narito ka na nang mangyari ang lahat ng to. Sa'yo ako kumukuha ng lakas at pag-asa. Bumaba ang tingin ko sa kamay ko nang kunin niyo ni Diego at kinulong sa kanyang mga palad. Mula nang dumating siya ay unti-unting naming nakilala ang bawat isa. Sa paglipas ng mga araw ay mas nagkakalapit kami. Sa tingin at kilos, alam namin na gusto namin ang isa't isa. Hindi naman yun lingid sa kaalaman ng pamilya ko. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos na magkasama kami, doon man sa bahay at sa trabaho sa bukid, marami na akong nalaman tungkol sa kanya, kaya mas lalo siyang napapamahal sa akin. Sumandal ka lang sa akin. Kapag napapagod ka na,
O kung sa tingin mo ay pinanghihinaan ka ng loob. Laging nakahanda itong balikat ko. May bala ka pa bang umalis at bumalik sa pagtugis ng mga aswang? Papayag ka ba kapag nagkataon na magdesisyon ako na umalis? Bakit ka sa akin nagpapaalam? Hindi mo naman ako girlfriend. Importante sa akin ang opinyon at nararamdaman mo. Tsaka malay mo, sa mga susunod na araw, Hindi ka pa nga nanliligaw eh. Girlfriend agad? simulan ko na ngayong gabi. Huwag mo akong biruin ng ganyan. Seryoso ako. Bakit ka tumatawa? Ang kulit mo kasi. Seryoso nga ako. Liligawan kita. So, hindi ka na nga aalis kapag sinabi ko na ayokong umalis ka? Oo. Kung gusto mong huminto ako sa pagdugis ng aswang gagawin ko. Kung doon ka magiging masaya at mapapanatag ang puso mo, ako naman kahit ano, okay sa akin. Yung mga naka-fling mo, nag-uusap pa kayo? Hindi na. Kapag umaalis ako sa lugar kung saan ko sila nakilala, pinuputol ko na rin ang ugnayan namin. At saka matagal mula nang huli akong nakipag-fling. 2 years ago yata. Promise? Promise. Kahit tingnan mo pa yung cellphone ko. Hindi na. May tiwala naman ako sa'yo, saka nagtatanong lang ako. Kapag maayos ang lahat at naibalik natin sa dati ang tatay mo, magpapaalam ako sa kanya. Isasama kita sa amin. Tapos ipapakilala kita sa mga magulang ko. Agad? Sabi ng tatay mo, di ba? Kapag alam mo na siya na, sunggab agad. Loko ka talaga. Nga pala, mamayang gabi, sasama ako kay Kapitan. Mag-iikot kami. Kabilugan ng buwan mamaya. Tiyak na aatake yung aswang na yon. Yung mga pakontra sa mga bintana at pinto ninyo, huwag mo nga aalisin ha. Magsarado ka ng mabuti ng bintana at ilak mo. Hindi na makakapasok o makakalapit sa iyo yun. Pero mabuti na yung sigurado. Iiwan ko sa iyo si Dagem. Kapag nag-iba ang kilos niya, itawag mo sa akin agad. Okay. Mag-iingat ka mamaya ha. Pasado 11:30 na ng gabi. Habang naglalakad si Diego kasama si Kapitan at ang kanyang mga tanod, hindi nila maiwasan na pag-usapan ang kalagayan ni tatay. Maging si Kapitan na malapit na kaibigan ni tatay, labis na rin nag-aalala. Nang mapagod sa pagroronda at masiguro na wala namang panganib, bumalik sila sa barangay hall. Nakausap ko na ang guru ko. Siya yung nagturo sa akin ng mga karunungan ko pagdating sa panggagamot. Ayon sa kanya, ay tama ang hinala natin. Napaglaruan ng ganidan si Eliseo. Pero pinag-iingat niya tayo. Dahil baka raw ang kanyang ginawa ay isa lang sa kanyang panlalansi. Nakakapagtaka daw na nakauwi pa si Eliseo ng buhay. Kilala natin ang lahi nila. Pinapatay ang sino mang tao ang nahipnotismo nila. May hinala siya na baka hindi si Eliseo ang totoong pakay nito. May iba pa. Ano naman kaya ang pakay niya? Nakauwi nga siya pero wala sa sarili. Malalaman pa lang natin. Bukas ng gabi ay gagawin na natin ang orasyon. Dumating na ang metal na krus na pinabili ko at pinabindisyonan ko. Kapitan, paano kung hindi umubra yung orasyon? Ang tanging paraan lang ay mapatay ang aswang para maputol ang kapangyarihan na may hawak kay Eliseo. Tulong! Kapitan! Si Bonnie yun ah! Kapitan! Tulong! Dun sa banda dun! Kapitan! Laro tayo, ate. Sige na. Laro lang tayo! Huwag ka nalapit! Ang pangit mo! Mukha kang garapata! Ayaw mong makipaglaro. Sige,
papatayin na lang dahil nagugutom na rin ako! Ganitan! Nandiyan ang manunugis! Papatayin niya ako! Bigla daw kumaripas ng takbo ang aswang pero agad itong hinabol ni Diego. Mabilis niyang sinundan ito hanggang sa umabot sila sa bungad ng kakahuyan. Ang lugar kung saan kami unang nagkakilala. Hingal na huminto si Diego nang huminto rin ang aswang sa pagtakbo. Dahan-dahan itong gumapang sa katawan ng puno at parang gagamba na kumapit doon saka humarap sa kanya. Humigpit ang hawak niya sa patalim at hinanda ang sarili sa bigla nitong pag-atake. Ngunit isang nakakalokong ngisi ang binigay nito sa kanya. Sabi ko na nga ba? At buhay ka pa! At lalabas ka sa lungga mo! Anong ginawa mo kay Mang Eliseo? Wala akong ginagawa sa kanya. Naglaro lang naman kami. Sinungaling ka! Bakit ka nang gugulo dito sa bayan na to? Dahil pinakialaman nila ang laruan mo. Akin yun eh. Bahay ko yun. Kung ganon, bakit pati si Mang Eliseo? Bakit ka umaaligid sa bahay nila? Kailangan kong makasiguro na makukuha kung gusto ko. Malakas na umangil ang aswang at biglang tumalon palapit kay Diego. Sa halip na umiwas ay hinayaan niya itong makalapit. Nang lumundag ito sa kanya at natumba sa lupa, bigla niyang sinaksak ito sa dibdib. Sabay hilamos ng asin na may bawang sa mukha nito. Malakas na sumigaw ang aswang. Matapos yun ay agad niyang sinakal ito gamit ang buntot pagi. Nagwala ito't pumiglas ng husto. Papatayin kitang demonyo ka! Ako ang papatay sa'yo, manunugis! Eh di magunahan na lang tayo! Huwag mo siyang pakialaman! Akin siya! Animal ka! Mamamatay ka na! Sinabi ko na sa'yo, mauuna ka sa impyerno! Matapos manlaban ang aswang at kakapiglas niya, ay nabitawan ito ni Diego. Saka siya sinalakay nito. Ngunit nagawa niyang saksakin sa dibdib ang aswang, kaya bilang ganti, hindi inaasahan ni Diego na maaabot siya ng garidan at kinagat sa braso. Matapos sumigaw sa sakit, ay dinikit niya ang anting-anting sa mukha ng aswang. Doon ito nagwala ng husto, saka sinaksak pa ulit siya ng isang beses. Nang makawala mula sa kanya at mabilis na kumaripas ng takbo ang aswang, tuluyan na itong nawala sa dilim. Diego! Ay, Panginoon ko! May sugat ka! Kinagat ka ba ng ganidan? Wala po ito! Hindi pwede ito. Halika! Umuwi tayo agad sa kubo mo. Kailangan natin magamot agad yan. May mga gamit ka doon panggamot, di ba? Opo. Marsing, tumakbo ka sa barangay. Naroon ang iba ko pang gamit sa panggagamot. Kunin mo. Nasa isang bagyo na itim. At pagkatapos ay isunod mo kila Diego. Nang mga sandaling yon at habang wala akong kamalay-malay sa nangyayari kay Diego, sa hindi malamang dahilan ay hindi ako mapakali. Hindi ako dalawin ng antok dahil nag-aalala ako sa kanya. Sinubukan kong mag-text sa kanya pero hindi siya sumasagot, kaya lalo akong naging alumpihit. Paglabas ko sa kwarto ay nadatnan ko si nanay na may ginagawa sa kusina. Oh, Nay, bakit gising ka pa? Naalala ko kasi yung iluluto ko na pork steak bukas. Hindi ko pa pala naibabad yung baboy kaya bumangon ako sandalit ginawa yon. Sana inutos niyo na lang po sa akin. Oy, ikaw, bakit hindi ka pa matulog? Inaantay ko po si Diego eh. Lumabas kasi siya at sumama kila Kapitan na Romonda. Anak, ako nga'y tapatin mo. Gusto mo ba si Diego? Mahal mo na siya? Opo, Nay. Alam ko naman na masyadong maaga para sabihin ko yon. Pero yun po talagang nararamdaman ko. Naiintindihan ko, anak. Hindi naman ako tutol dahil mabait na bata si Diego. Magalang, masipag at napakaresponsable.
Penny! Maring Penny! Rosel! Si Kapitan Pare, anong nangyari? Diego, anong nangyari sa kanya? Ay, nakagat siya ng aswang. Mag-init kayo ng tubig at pakuluan ninyo itong dahon ng bayabas ng 15 minuto. Kailangang malinis ng mabuti ang dahon bago niyo pakuluan, ha? Oo, pare. Sige. Hey, Rosel, ikuha mo ko ng kandila. Tapos sindihan mo at malinis sa tela pang tali. Opo. Nagmamadali kami na sinunod ang utos ni Kapitan. Nang maihanda na namin ang mga kailangan, unang ginawa nito ang linisin ang sugat ni Diego. Saka siya nagdikdik ng mga halamang gamot. Pagkatapos binuhusan niya ng alkohol ang military knife, saka pinadaan sa apoy ang talim nito. Habang ng mga sandaling yon, si Diego ay malamig ang pawis na lumalabas sa kanyang noo. Lumapit ako sa kanya at naupo sa bandang ulunan, saka pinaunan ko siya sa hita ko. Tumingin sa akin si Diego at ngumiti sa kabila ng nangyayari dito. Oh, bakit ka umiiyak? Hindi pa ako mamamatay. Malayo pa sa bituka to. Kahit na. Diego, kagatin mo itong tela at gumapit ka lang mabuti kay Rosel. Opo. Sinunod niya ang sinabi ni Kapitan. Mariing kinagat ni Diego ang tela at mahigpit na hinawakan ng kamay ko. Hanggang sa bigla siyang mapaigtad at pumadyak ng malakas nang tusukin ni Kapitan ang sugat niya. Sumigaw si Diego ng malakas habang may kagat na tela dahil sa sakit. Hanggang sa magdugo ng husto ang sugat niya. Pagkatapos ay may binuhos sa sugat niya na tubig mula sa isang bote na may kung ano-anong sanga. Matapos yun ay maingat na pinunasan ni Kapitan ang paligid sa kanilagyan ng langis at tinapalan ng mga dinikdik na dahon. Hanggang sa tuluyang nakatulog si Diego nang talian ng puting tela ang sugat niya. Penny, maganda ka ng gamot at tiyak na lalagdatin siya ng mataas. Painumin niyo siya agad at lagyan ng malamig na bimpo ang kanyang noo para bumaba ang lagnat niya. Ligtas na po ba siya, Kapitan? Oo. Wala ka dapat na ipag-alala. Kinailangan kong paduguin ng husto ang sugat niya para lumabas ang naiwan na laway ng aswang doon. May mga kaso nang nakakaligtas mula sa kagat ng aswang. Pero kapag hindi nagamot ng tama, ang iba ay namamatay sa impeksyon. At ang iba naman, nagiging aswang din. Totoo po? Sa kaso ni Diego, bukod sa naagapan natin ang pagkalat ng laway ng aswang sa katawan niya, malaking tulong ang anting-anting na suot niya. Gawa sa itim na mutya ang pendant nito. Takot ang mga aswang dito dahil maaari silang mamatay kapag dumikit sa kanila ito. Sa mga tao naman, umiepekto ito bilang nagpapagaling sa mga sugat mula sa kagat ng aswang. Ito ang pumampatay sa kamandag o laway nila. Kapitan, salamat po. Alam mo, Rosel, parang anak ko na rin itong si Diego. Kaya wag mong alalahanin yon. Wag mo siyang iiwan. Bantayan mo siya magdamag at yung temperatura niya. Opo. Kinabukasan, naalimpungatan ako nang maramdaman ko na may marahang humahaplos sa pisngi ko. Nang dumilat ako, bigla akong napabangon nang makita si Diego. Nakangiti at nakatingin sa akin. Wala na ang bimpo niya sa noo. Hindi ko na malaya na nakatulog pala ako sa tabi niya habang binabantayan siya. Bandang 3:30 ng madaling araw nang makaramdam ako ng antok. Sinubukan kong pigilan at nakatagal pa ako ng 1 oras na gising hanggang sa hindi ko kinaya at nakatulog na rin pala ako. Diego, kumusta ka na? Nilalagnat ka pa? Hindi na. Oo nga. Ay, salamat sa Diyos. Ang galing mag-alaga ng magandang nurse ko eh. Ikaw talaga napakabulero mo. Walang halong bula yun. Totoong sinabi ko. Kanina ka pa ba gising? Mga 1 oras na. Hala, bakit hindi mo ako ginising? Ang sarap mong panooring matulog eh.
Parang may katabi akong anghel. Ganito palang pakiramdam kapag nagigising ka sa umaga at ang unang nakikita mo ay yung babaeng mahal mo. Ang saya sa pakiramdam. Tama ka na nga dyan. Baka akala mo nakaligtas ka na. Pinag-alala mo ako kagabi. Sorry na. Hindi ko rin inakala na makakagat ako ng impaktong yon. Pero naaalala ko nga na umiyak ka pa nga eh. Eh syempre, nag-alala ako sa'yo. Ipiniliwanag sa akin ni Kapitan ang pwedeng mangyari sa isang taong nakagat ng aswang. Kaya siguro bago ka iuwi ni Kapitan dito ay hindi na ako mapakali. Hindi ako makatulog sa kakahintay sa'yo. Pwede ba kitang yakapin? Ha? Oo naman. Hinawakan ako ni Diego sa kamay at bahagyang hinila. Nakuha ko ang ibig nitong mangyari. Nahiga ulit ako pero lumapit ako sa kanya at umunan sa braso nito saka ako niyakap ng mahigpit. Napangiti ako nang maramdaman ko na hinalikan niya ako sa noo kaya yumakap din ako sa bewang niya. Nakaramdam ako ng kapayapaan sa puso ko nang ikulong niya ako sa kanyang mga bisig, Madam Venus. Parang ayoko nang matapos ang sandaling yun. Parang gusto ko na lang manatili doon. Nang hawakan ni Diego ang baba ko at bahagyang inangat ang aking muka, tinitigan namin ang isa't isa hanggang sa bumaba sa labi ko ang kanyang tingin. Natutokso akong halikan, Carousel. Kaya lang baka biglang magkamalay ang tatay mo at habulin ako ng itak. Hahabulin ka ng itak nun kapag sinabi mo. Nagka-boyfriend ka na ba? Hindi pa. Ibig sabihin, Ikaw ang unang lalaki naging espesyal sa akin ng ganito. Masarap pala sa pakiramdam. patawarin ako ni Mang Eliseo. Pero umiibig ako sa kanyang anak na dalaga. Hindi naman yata magagalit si tatay kapag sinabi kong mahal ko rin ang dayo at matapang na manunugis. Pwede ba kitang halikan? Oo. Hinaplos niya ako sa pisngi at muling bumaba sa labi ko ang kanyang tingin. Hinanda ko na ang sarili para sa nakatakdang mangyari. Maglalapat na lang sana ang labi namin nang bigla naming marinig na bumukas ang pinto ng kubo at narinig ang boses ni nanay. Para kaming napaso sa isa't isa at mabilis pa sa 4:00 na naghiwalay. Nang umikot si Diego, napasigaw ako nang mahulog siya sa papag. Sa halip na mag-alala, natawa na lang kaming dalawa. Aray, ang sakit! Nataganan mo yung sugat to. Okay ka lang ba? Oh, Diego? Anong ginagawa mo dyan sa lapang? Nahulog po kasi ako. Ang likot po kasing matulog eh. Oh, tumayo na kayong dalawa dyan at tumipat sa kabilang bahay. Nakapagluto na ako ng almusal. Sige po. Matapos mag-almusal ay si kuya at nanay muna ang nagpunta sa bukid para magtrabaho. Ako ang naiwan kay tatay para magbantay at gumawa ng gawaing bahay. Sa pagdaan ng mga araw ay nakakausap na namin siya kahit papano. Minsan ay nagwawala siya sa bakuran o kaya naman inaasikaso ang mga tanim niya doon. May mga sandali na nadalatnan ko siyang tulala ulit at nakaupo na naman sa rocking chair. Habang nagluluto ako ng ulam para pananghalian, bahagya akong natigilan nang makitang nilapitan ni Diego si tatay. Mang Eliseo, kumusta na po kayo? Diego. Ha? Opo, ako nga po si Diego. Naalala niyo po ba kung sino ako? Oo. Ikaw yung nobyo ng anak ko, hindi ba? Si Rosel. Si Mang Eliseo naman. Hindi pa po kami pero mukhang papunta na doon. Tatay! Rosel, anak ko? Salamat at naalala mo ko. Kumusta ang pakiramdam mo?
Ang dilim doon sa taniman ng tubo. Ang lamig. Nakakakilabot. May nakita ko doon. Maliit siyang tao. Pero nakakatakot ang mukha niya. Ano pong sinabi niya sa'yo? Naaalala niyo pa po ba? Hindi ko na alam. Basta, may hinihingi siya. Hindi ko na maalala kung ano. Mang Eliseo, konting tiis. Mamaya ay gagawin na namin ng kapitan ang orasyon. Babalik na kayo sa dati. Inaantok ako. Tulog muna ako. Nakatingin ako na lumingon kay Diego. Yun ang unang beses na nagsalita si tatay at may nakilala sa amin. Sa sobrang saya ko ay naluhanan naman ako. Sumunod ako kay tatay sa kwarto ko para alalayan siyang humiga at siguraduhin na komportable siya sa kwarto. Ilang sandali lang ay nakatulog na nga ito. Nang bumalik ako sa kusina ay sakto namang dumating sila nanay at kuya mula sa bukid kaya agad namin kinuwento ni Diego ang nangyari. Sa tuwa ni nanay ay tinabihan niya si tatay sa kama at pinanood matulog. Sel, luto na yung ulam. Malapit na. Bayaw, kumusta sugat mo? Ayos naman. Pucha pare, susunod mag-ingat ka ha. Hindi pa nga kayo nitong utol ko, byuda na agad. Ngangawa yan. Patay na patay pa naman sa'yo yan. He? Tao po? Oh, si Bonnie. Nagtataka na napalabas si kuya, habang si Diego naman naroon lang sa may pinto at nakatayo. Di ko naman pinansin yun at naghain na ako ng mesa. Eksaktong naluto ang ulam at inalis yun sa apoy. Biglang naging kasing init nang nagbabagang kala ng tenga ko nang marinig ko si Bonnie. Hi, Victor. Oh, naligaw ka yata dito. Anong sadya mo? Pwede bang makausap si Diego? Si Diego? Hmm? Oo naman. Pare, tawag ka. Sige, nandiyan na. Sinundan ko ng tingin si Diego nang lumabas ito. Ako naman pasimpleng sumilip sa bintana at nanood doon. Nakita ko kung paano ngumiti ng nakakaakit si Bonnie kay Diego nang lumabas ito. May dala pang mangkok ang babae at parang naiihi sa kinatatayuan. Magandang araw po. May paglilingkod ba ako? Hi, Diego. Nagpunta ako dito para ibigay sana sa itong bopis. Ako mismo nagluto niyan. At saka, gusto ko lang magpasalamat sa ginawa mo kagabing pagligtas sa akin. Nabalitaan ko kasi kay Kapitan ang nangyari sa'yo. Nagigilty lang ako na nakagat ka ng aswang dahil sa akin. Wala nga naman yun. At saka, hindi naman ito dahil sa'yo. Talagang hinahanting ko yung aswang na yon. Alam ko na. Ang mabuti pa, punta ka na lang sa bahay kong mamaya. Inuman tayo. Masarap akong pulutan. Masarap ako magluto ng pulutan. Pasensya na po pero... Sige na, baby boy. Malaki ang utang na loob ko sa'yo. Kahit dito man lang, makabawi ako. At saka, gusto kong kwentuhan mo ako sa mga adventure mo sa aswang. Kasi ate, may magagalit. Magagalit yung si Aling Penny. Akong bahala sa'yo. Excuse me? Pare, lagot ka. Rosel, nandiyan ka pala. Iniimbitan ko lang sana si Diego sa bahay para... Hindi po siya pwede. Hindi siya available ngayon, mamaya, at bukas, at sa mga susunod na bukas pa. Ito naman, napakahigpit. Iingatan ko naman yung kaibigan mo eh. Ay, Ate Bonnie, sorry. Hindi ko siya kaibigan. Boyfriend ko tong nilalandi mo. Boyfriend?
Hindi ko na rin alam ang tumatakbo sa isip ko ng mga sandaling yon. Basta ang namalayan ko na lang, parang sasabog ang ulo ko sa inis at selos. Kaya naman bigla akong hinawakan sa t-shirt si Diego, sabay hila sa kanya palapit at ako mismo ang humalik sa labi niya. Narinig ko ang malakas na pagsinghap ni Kuya na nagulat rin at pagkatapos tumawa ng malakas saka pumalakpak. Nang mapagtanto ko ang ginawa ko, bigla akong lumayo kay Diego at parang gusto kong magpalamon sa lupa ng mga sandaling yun. Dahil bukod kay Kuya, nakita rin pala ni Nanay ang ginawa ko na natatawa lang sa akin. Naroon din pala ang ilang mga trabahante kaya inuulan ako ng kansyaw mula sa kanila. Habang si Diego parang matutunaw sa klase ng ngiti at tingin niya sa akin. Sinubukan kong lumayo pero hinawakan niya ako sa kamay. Sorry ate, pero nakita niyo naman. Tigre magalit itong si Commander. Salamat na lang din po sa bopis. Hindi ako kumakain ng kahit anong pagkain na lamang loob ang halo. Ayos ah. Murag ba naman? Ayos ah. Ayoko na nga. Yep, saan ka pupunta? Ha? Maghahain na. Kakain na kami. Tayo. Aling Penny, una na po kayong kumain. Mag-uusap po kami ni Rosel. Oh, sige. Take your time. Naku, mukhang malapit na ako magkaapo. Parang sasabog ang dibdib ko ng mga sandaling yon, Madam Venus. Lalo na nang sinarado ni Diego ang pinto ng kubo. Tumalikod ako habang naghahalongkat sa isip ko ng pwedeng idahilan kung bakit ko nagawa yun. Eksaktong pagharap ko para sana magsalita bigla akong sinalubong ni Diego ng isang halik sa labi. Hindi ako makakilos nung una hanggang sa gumalaw ang labi niya at tuluyan na akong nawala sa sarili at tumugon. Mabilis akong yumakap sa leeg niya nang maging mainit at mapusok ang halik na pinagsasaluhan namin. Makalipas ang ilang sandali ay huminto kami at tumingin sa isa't isa. Wala nang bawian yun ha. Sinabi mo na sa kanya na boyfriend mo ko. Joke lang naman yun eh. Kasi... Nagselos ka. Oo. Baka kasi magkagusto ka sa kanya. Sexy si Bonnie. Mas malaki ang hinaharap niya, saka... Yan. Kung ano nang sinasabi mo eh. Wala akong pakialam sa hinaharap niya o sa buong katawan niya. Wala akong pakialam sa kanya. Ikaw ang gusto ko at ikaw ang mahal ko. Sa'yo lang ako. Lagi mong tatandaan yan. Okay. Isa pang kiss? Oo. Pero sandali lang ha. Naghihintay yung pagkain. Oo, sandali na lang. Diego! Sa bintana! Hindi natuloy ang balak namin nang bigla kong napasigaw nang may nakita kong isang pares ng mata na nakatingin sa amin. Nanlilisik at galit. Ngunit iba ang mga matang yon kumpara sa nakita ko sa aswang. Nang lumingon siya, nanlaki ang mga mata nito sa takot. Sabay karipas ng takbo. Agad naman hinablot ni Diego ang patalim at mabilis na hinabol ang aswang. Nang makita ko ang katawan ng taong sumilip, bigla kong nataranta nang makilala ito. Kaya agad kong hinabol si Diego. Biglang nanlaki ang mga mata ko nang makita na hawak na niya sa kwelyo ang taong sumilip sa amin habang nakatutok dito ang patalim. Sino ka, ha? Bakit ka nagmamanman? Diego, wag! Sandali lang! Hayop ka! Ikaw si Ganida, no? Naaamoy kitang animal ka! Kahit na maganyong tao ka pa! Diego, wag! Si Isidro yan! Isidro? Sorry po. Di po ako lalaban. Mabait po ako. Agad kong hinila si Diego palayo kay Isidro. Si Isidro ang madalas naming nauutusan sa bahay, lalo na kapag abala kami sa trabaho sa bukid. Nagpapabili sa tindahan o sa palengke. Nagsisibak ng kahoy at kung ano-ano pang errands na madaling gawin. 40 anyos na si Isidro pero may konting mental defect at may pagkaisip bata pati magsalita. Maliit at ipit ang boses pero nakakausap naman namin siya ng maayos sa kabila nito. Maliit lang siya at halos hanggang bewang ko lang ang kanyang taas. Pinanganak na may special defect pati sa pisikal na anyo.
Hindi pantay ang kanyang paa at mas maliit sa kaliwa. Kuba rin siya. Ayon sa kwento sa amin ng matatandang nakakilala kay Isidro, dahil sa itsura'y pinamigay siya ng kanyang pamilya. Palagi siyang nasa palengke noon at nanlilimos. Naawa si tatay kaya dinala sa bahay at pinapakain namin siya at binibigyan ng damit. Ume-extra din siya sa bukid kaya binibigyan ko kahit papaano ng pera para kumita siya. Isidro naman kasi. Bakit ka nakasilip ng ganon? Akala ko tuloy ikaw yung aswang. Sorry po. Papati lang sana ako eh. Siya nga pala. Siya si Diego. Siya ang bago nakatara dito sa kubo. Boyfriend ko. Boyfriend mo? May boyfriend ka na? Oo, bago lang. Actually, kanina lang bago ka dumating. Pasensya ka na kung napagkamalan kitang aswang. Magkasing taas kasi kayo eh. Pero sa susunod, huwag kang sumisilip ng ganun sa ibang bahay ha. Hindi magandang asal yon. Opo. Sorry po. Siya nga pala. Ang tagal mong nawala ah. Saan ka ba nagpunta? Umuwi muna ako dun sa bayan namin. Napalitaan ko kasi na may sakit si Lola. Ganun ba? O, kumain ka na? Tapos na. Sige na. Umuwi ka na muna sa inyo. Bukas ka na ulit magsimula sa bukid. Okay. Malakas ang kabog ng dibdib ko habang pinapanood si Kapitan at Diego na naghahanda para sa gagawing panggagamot. Hapon kanina nang biglang lagnatin ng mataas si tatay. Kahit anong pagpapainom namin ng gamot, hindi bumababa ang lagnat niya. Dahil doon ay mas minadali nila ang gagawin. Hindi pa nga dapat yun matutuloy dahil sa nangyari kay Diego. Pero hindi niya ininda ang sariling kalagayan, makaligtas lang si tatay. Rosel, sindihan mo ang mga kandila. Victor, kumuha ka ng isang palanggana ng tubig. Opo. Diego, magbantay ka. Baka biglang sumugod ang aswang. Victor, alalayan mo ko. Opo. Nakanda po ako. Panginoon, tulungan niyo po ang asawa ko. Nakikiusap po ako. Ibalik niyo sa amin. Hindi ko kaya na wala si Ellie sa akin. Nang iabot ni Victor ang isang plangganang tubig, ay nagsimula si Kapitan na patakan yun ng natunaw na kandila. Ilang sandali pa ay may nabuo na isang imahe. Nang itaas yun ni Kapitan ay ipinakita sa amin. Nagkatinginan sila ni Diego. Walang salita. Sapat na ang tingin para maintindihan ang nangyayari. Lumabas ang hugis ni Garidan sa mga patak ng kandila. Si Ganidan nga. Diego, ang krus. Eto po. Humanda ka sa akin, maligno ka. Nang iabot ni Diego ang krus na gawa sa metal, ay nilagay yun ni Kapitan sa pagitan ng mga daliri sa paa ni tatay. Biglang lumiyad si tatay at umaangil na parang nag-iba ang boses niya matapos magsalita. Nakaramdam ng pag-aalala si nanay at lalong napaiyak nang dumaing sa sakit si tatay. Lalapit dapat siya pero pinigilan ko. Hanggang sa nangilabot ako nang magsalita si tatay. Pero sa halip na boses niya ang narinig namin, ay ang maliit at nakakatakot na tinig ng aswang ang lumabas sa kanyang bibig. Alam kong ikaw yan, Ganidan. Oo, ako nga. Anong kailangan mo kay Eliseo? Bakit mo siya sinasalbahe at kinulong sa mundo ninyo? Dahil pumasok siya sa teritoryo ko. Ang taniman ba ng tubo ang sinasabi mo? Oo, akin yun. Bahay ko yun. Ang lahat ng akin ay akin lang dapat. Anong kasalanan ni Eliseo sa'yo? Hindi niya kailanman inangkin ang teritoryo mo. Ang matandang yan ang kapatas nung pinuputol nila ang mga puno. At isa sa punong pinutol nila ay ang bahay ko. Pero hindi mo pag-aari yun. Akin yun. Kaya lahat ng pumapasok doon ay papatayin ko. Pero hindi lang yun ang ginawa niya. Pinamibigay niya ang pinaka-importanteng pag-aari ko.
Anong ibig mong sabihin? Anong pag-aari? Si Rosel. Kinalabutan ako matapos kong marinig na binanggit ng ganida ng pangalan ko. Napaatras ako at sumiksi kay Diego. Hindi ko alam kung bakit at paano niya nasabi na pag-aari niya ako. Wala akong maalala na may nakausap ako na maaari kong paghinalaan na engkanto o aswang. Hindi mo pag-aari si Rosel! Akin siya. At papatayin ko ang manunugis na yan. Dahil kinukuha niya sa akin si Rosel. Pakawalan mo sa Eliseo! Hindi. Hindi ko siya pagkakawalan hanggat hindi si Rosel ang kapalit. Ibigay niyo siya sa akin. Kapalit nun ay ang kanyang ama. Talagang matigas ang ulo mo, ha? Ah! Tama na! Pakakawalan mo ba si Eliseo? O papatayin kita? Ayoko na! Masakit na! Tama na! Nang hampasin ni Kapitan ng palaspas si tatay ay sumigaw siya ng malakas. Umalingaw-ngaw ang nakakatakot at matinis na boses ng aswang. Wala kaming nagawa ng mga sandaling yun, kundi ang magdasal habang nangyayari ang panggagamot kay tatay. Sa ikalawang hampas nagwala na ito. Pero mabilis siyang nahawakan ni Diego at kuya. Nang nagmamatigas ang ganidan ay buntot paagi na ang pinanghampas ni Kapitan. Hindi mo pa rin pakakawalan sa Eliseo? Ha? Nakakawalan ko na! Ayoko na! Tama na! Nangangako ka ba na hindi ka naaaligid sa bahay na ito? At hindi ka na babalik? At manggagambala sa pamilya na Eliseo? At maging sa mga residente na baryong ito? Hindi! Bait na kanitan! Bait na ako! Mula ngayon ay lalayuan mo na si Rosel. Nagkakaintindihan na tayo? Kapag ginambala mo ulit siya, ay ipapapatay kita sa manunugis. O ako mismo ang papatay sa'yo. Huwag mo ako ibigay sa kanya! Ayoko sa kanya! Kung ganon, pakawalan mo na si Eliseo. Maya-maya ay nawalan ulit ng malay si tatay. Hindi naman nagtagal ay muli itong dumilat at lumingon sa paligid. Natigilan pa siya nang makita niya si nanay na umiiyak. Agad umangat ang kamay niya at hinaplos sa pisngi si nanay. Naiyak ako sa tuha. Bumalik na ang tatay ko. Dahil ganun palagi ang ginagawa niya kapag nakikita na umiiyak si nanay. Hinahaplos sa pisngi at pinapahid ang kanyang luha. Mahal, bakit ka umiiyak? Eli, sabihin mo sa akin ang buong pangalan mo. Eliseo Montemayor. Naaalala mo kung nasaan ka ngayon? Nasa bahay. Ano ang huling naaalala mo na nangyari kanina? Yung taniman nagtubo. Sinundan ko yung pusa. Nakabalik na siya, Penny. Natural lang na hindi niya maalala ang mga nangyari sa kanya habang hawak siya ng engkanto. Salamat sa Diyos! Tay! Pinagpantay pa ni Kapitan ang dalawang hinliliit ni tatay. Nang makitang pantay na ang mga yon ay binugahan niya ng 3 beses sa bumbunan si tatay. Saka nilagyan nito ng krus sa noo gamit ang hinlalaki nito. Emosyonal kaming lahat na nilapitan siya at ihumakap sa kanya ng mahigpit. Nang umayos ang pakiramdam ni tatay at nahimasmasan, ay kinuwento namin sa kanya ang mga nangyari. At ang sinabi niya minsan kay Diego tungkol sa nakita niya sa loob ng tubuhan nang mawala siya. Ayon kay tatay, wala daw siyang naalala. Kaya ang akala niya ay nakatulog lang siya ng mahimbing. Maraming salamat po, Kapitan. Walang ganuman. Magpahinga ka muna, pare. At isuot mo itong anting-anting. Huwag mong huhuparin ang 7 araw para hindi ka balikan ang engkanto. Ikaw rin, Rosel. Huwag mong huhubarin yung bigay ni Diego sa'yo. Opo. Ihahatid ko na po kayo sa bahay ninyo. Para kaming nabunutan ng tinik nang matapos gamutin ni Kapitan si tatay. Bumalik na siya sa dati na parang walang nangyaring kababalaghan sa kanya. Masigla na ulit ang bahay namin. Naririnig na ulit namin ang malakas, buhay na buhay at nakakahawang tawa niya.
Pagising pa lang ng umaga, ay ugali na niyang sumayaw-sayaw at umindak-indak sa sala at yun daw ang exercise niya. Matapos yun ay nagwalis siya ng bakuran at nagluto ng agahan para sa amin. Lahat ng dating routine niya bago siya naengkanto, ginagawa na niya ulit. Nang magising ako ay malambing niya akong niyakap at hinalikan sa ulo. Dahil doon ay hindi napigilan ng umiyak sa tuwa. Lumipas ng maghapon ng payapa. Walang paramdam ang aswang. Dumating ang kabilugan ng buwan na walang namamatay kahit isa o may na-report na nawawala. Kaya hindi lang kami ang nakahinga ng maluwag, kundi ang buong bayan. Nang gabing yun ay isang espesyal na salo-salo ang hininda ni nanay. Hindi lang si Diego ang naroon, kundi pati na rin si Kapitan. Pare, maraming salamat sa lahat. Ginawa ko lang ang tungkulin ko. Tsaka, yun lang naman ang nagawa ko. Si Diego ang halos itaya ang buhay sa pakikipaglaban sa aswang. Walang anuman ho yun. Trabaho ko po yun bilang manunugis. Lalo na po at hindi na kayo iba sa akin. Napakalaki ng utang na loob ko sa inyo. Ang isipin mo pare, ay nasa maayos ka ng lagay. Kaya sa susunod, huwag kang basta sumusuot kung saan-saan. Tatandaan ko na yan. Pare, maraming salamat ulit. Hindi ko makakalimutan ito. Ay, huwag niyo nang isipin yan. O siya, at ako'y mauuna na. Maraming salamat sa masarap na hapunan at pabaon. Ibigay mo kay Mare ha. Dinagdagan ko na para sa mga bata. Ay sige, aalis na ako. Matapos ihatid ni Diego sa labas ng bakuran si Kapitan, sakay ng tricycle kasama ang mga tanod. Nagpaalam na rin na matutulog si Kuya dahil maaga pa itong magde-deliver ng mga inani namin na gulay. Ako naman ay abala sa paghuhugas ng pinggan. Nang makabalik si Diego ay tinulungan niya ako. Hanggang sa biglang patugtugin ang paboritong kanta ng mga magulang ko. Ang Moon River. Nang lumingon ako, napangiti ako at sumandal sa counter nang makitang nagsasayaw ang dalawa sa gitna ng sala. Nakatingin sa isa't isa na punong-puno ng pagmamahal. Maya-maya narinig ko na lang na humihikbi si nanay. Natakot ako, mahal. Ang akala ko hindi ka na babalik sa akin. Maaari ba naman yun? Hindi kita kayang iwan. Alam mo naman yun, hindi ba? Babalik at babalik pa rin ako sa'yo. Saka may pangako tayong dalawa na sabay tayong mamamatay. Ikaw kasi, huwag ka nang habol ng habol sa mga pusa. Oh, sige. Ibang pusa na lang hahabulin ko. Yung iyon na lang. Bumalik ka na nga at siyang pagkapilyo mo. Mahal, Mm. nasabi ko na ba sa'yo na mahal na mahal kita at ikaw ang pinakamagandang babae para sa akin. Palagi, mahal. Natakpan ko ang bibig ko sa kilig ng halikan ni tatay si nanay ng matagal sa labi. Pagkatapos ay hinalikan sa noo saka sinandal ni nanay ang ulo sa dibdib ni tatay. Doon sila patuloy na nagsayaw na parang sila lang ang tao sa mundo. At napakasaya ko, Madam Venus. Dahil nakikita ko kung gaano kamahal ng mga magulang ko ang isa't isa kahit na matanda na sila. Nang matapos namin ang paghuhugas ng pinggan, napalingon ako kay Diego nang hawakan nito ang kamay ko. Pagkatapos ay lumapit sa mga magulang ko. Kaya naman napahinto sila sa pagsasayaw. Oh, Diego. May sasabihin ka. Mang Eliseo, una po, gusto ko po sanang humingi sa inyo ng paumanin. Kung naging mabilis ang lahat sa amin ni Rosel, bala ko po talagang umakyat ng ligaw kapag gumaling na kayo. Kaya lang, Hindi mo na napigilan ang puso mo. opo, pasensya na po. Walang problema sa akin, iho.
Pero gaya ng napag-usapan natin noon, huwag mo siyang sasaktan. Mahalin mo siya at ingatan gaya ng kung paano ko siya inalagaan. Opo. Tatandaan ko po yan. Ibinibigay ko na sa iyo ang blessing ko. Salamat po. Isa pa po. Ipagpapaalam ko po sana si Rosel. Sa katapusan po ay uuwi ako sa amin para dumalaw. Gusto ko po sana siyang isama para maipakilala ko sa pamilya ko. Sige, umapayag ako. Thank you, Tay. Sobrang saya ko. Wala na ako mahihiling pa. Ang gusto ko lang ay yung makita kang masaya, anak. O siya, iwan ko na kayo. Patutulog na kami ng nanay mo. Sige po. Huwag kayo masyadong magpuyat, ha? Opo. Isang hapon, kababalik lang ng mga trabahante mula sa bukid at kasalukuyang binibigay ni nanay ang mga bayad sa kanila. Naroon kami sa harap ng kubo ni Diego at kumakain ng merienda nang mapansin kong kanina pa siya nakatingin kay Isidro. Habang siya naman ay panayang tingin sa amin ni Diego. Seryoso ang mukha at hindi ko mahulaan ang tumatakbo sa isip niya. Malayo sa nakasanayan ko na parang bata na madalas nakangiti. Bakit ka nakatingin kay Isidro? Wala. Kinikilala ko lang siya ng mabuti. Hindi lang magandang kutob ko sa kanya. Sa una pa lang. Mabait si Isidro. Hindi ba sinabi ko na yan sa'yo? Oo nga. Pero ewan ko. Hindi ako palagay kapag nasa paligid siya. Ano bang iniisip mo sa kanya? Siya si Ganidan. Dahil ba pareho silang maliit at pareho yung boses nila? Hindi lang yan. Naalala mo nung inabol ko siya. Kaamoy siya ng aswang na yon. Masangsang. Parang nabubulok na bangkay. Pinagkakatiwalaan namin siya kaya safe yan. Saka, di ba pinalayasan ni Kapitan yung engkanto? Oo nga. Pero hindi mo kilala ang mga Ganidan. Hindi sila basta nadadala sa ganon. At saka hindi mo ba napapansin? Pasulpot-sulpot lang siya. Yang Isidro dito mula nang dumating ako. Sa bagay, oo nga. Mula nang dumating ka dito, hindi na siya pumupunta madalas. Dati, halos araw-araw yan nandito. Huwag kang lalapit sa kanya, ha? Hanggang hindi ako nakakasiguro kung tama o mali ang hinala ko. Okay. Pero, pwede bang wag mo na siyang alalahanin, please? Sorry. Umiral na naman ang pagiging mananugis ko. Halika, dun tayo sa loob. Papasok na lang kami sa kubo nang bigla kaming lumingon matapos sumigaw si Isidro. Lalong napakunot noo si Diego nang makita si Dagem na nilapitan si Isidro. Galit na galit at umaangil habang nagtatayuan ang mga balahibo nito sa likod. Ayon kay Diego, dalawang dahilan lang kapag kumikilos ng ganun si Dagem. Kapag may nakitang ibang pusa o pangalawa, kapag aswang ang kaharap niya. Pusa! Ilayo niyo sa akin yan! Babait siyang si Dagem. Baka dahil hindi ka kilala kaya galit sa'yo. Baka naman tinapakan mo. Hindi. Alis na po ako, Aling Penny. O sige, mag-iingat ka, ha? Ang mga susunod na eksena ay ayon na rin sa salaysay ni Diego at ng aking pamilya. Pasado 2:00 ng madaling araw. Ang kwento sa akin ni nanay ay nagising daw siya ng mga sandaling yon dahil pupunta siya sa banyo. Pabalik na siya sa kwarto nang mapansin niya na bukas ang pinto at bintana ng kwarto ko at wala ako sa loob. Doon daw siya nagtaka at hinanap ako sa kwarto ni kuya pero wala rin ako doon. Kaya naman nag-alala na agad niyang ginising si tatay at kuya. Ellie, gising! Victor! Si Rosal nawawala! Ano? Baka naman na kay Diego. Ay, sandali. At titignan ko.
Nagmamadali silang lumabas at pumunta sa kubo ni Diego. Kakakatok pa lang daw nila nang biglang bumukas ang pinto at bumungad sa kanila ang mukha nitong nag-aalala. Bagong gising at takot na takot. Nagtaka sila nang makitang may hawak itong mga armas. Mang Eliseo, nasaan si Rosel? Yun nga sanang itatanong ko sa'yo eh. Wala siya sa kwarto niya. Wala din po siya dito. Bigla akong naalimpungatan dahil sa isang panaginip. Nakita ko si Rosel na kasama si Ganidan. Kapag nananaginip ako ng ganon, ibig sabihin ay may nakaambang panganib. Diyos ko, Ellie! Nasaan ang anak natin? Dagem, nakita mo ba si Rosel? Ituro mo sa akin kung nasaan siya. Biglang tumakbo si Dagem palabas ng bakuran. Tumakbo sila Diego kasama si tatay. Pati na rin si kuya at sinundan ng pusa. Hanggang sa hindi nagtagal ay nakita daw nila ako. Naglalakad sa gilid ng kalye. Nakasuot ng pantulog ko na kulay puting kamison at nakayapak. Sa di kalayuan ay nakasalubong ito ni Bonnie. Nagtataka na tinignan daw ako ng malapitan sa mukha ng babae habang kinakaway-kaway ang kamay sa harap ko. Rosel! Rosel, anak! Girl! Huy! Okay ka lang? Asing ka ba? O baka naman high ka? Uy, Victor! Okay lang ba to? Rosel, gising! Rosel! Nang makalapit sila ay tulala daw ako at wala sa sarili. Agad hinubad ni Diego ang suot na hoodie at yun ang pinangtakip niya sa katawan ko. Tinapik-tapik daw niya ang pisngi ko pero hindi ako matauhan. Nang makita daw ni Diego ang kamay ko ay hindi ko nasuot ang anting-anting. Doon lumakas ang hinala ni Diego na nagsisimula na akong maengkanto. Agad daw siyang dumukot ng asin na nasa loob ng suot niyang belt bag saka yun binato sa akin at doon na ako tuluyang natauhan. Rosel, gumising ka! Diego? Nasaan ako? Ay, naglalakad ka ng tulalay, girl. Hindi mo alam. Ano ba nangyayari sa'yo? Namatanda ka yata, ate. Nagising ako na may tumatawag sa pangalan ko. Kaboses mo, Diego, kaya bumangon ako at binuksan ko ang bintana. Tapos nakita ko doon ang aswang. Hindi na ako nakasigaw dahil basta natulala na lang ako tapos hindi ko na alam ang nangyari. Aswang? Ang akala ko ba wala na yung pangit na yun? Sinong may sabi na wala na ako? At hindi ako pangit. Ay! Aswang! Ay! Ang pangit mo! Hindi ako pangit! Ate Bonnie! Hindi ako sabi pangit! Pangit ka pa rin! Sa harap ko mismo ay nakita kong biglang nagbago ng anyo si Isidro at naging aswang. Tama si Diego sa hinahala niya. Ang Isidro na nakilala namin ng pamilya ko at tinanggap sa aming tahanan ay ang aswang na pumapatay. Siya rin ang aswang na muntik na kumuha sa tatay ko. Pero mas nagulat kami nang bigla nitong saksakin si Bonnie sa tiyan. Napaatras kami at hinarang ni Diego ang sarili sa amin. Victor! Ilayo mo sila dito! Tutulungan kita, Diego! Wag! Mapapahama ka lang! Hindi mo kabisado kung gaano katuso ang lintik na to. Anong akala nyo? Hayaan ko lang kayo ng ganon-ganon lang? Hindi! Dahil hindi ko pa nakukuha si Rosel. Ang kapalit ng buhay ng ama niya ay siya! Ano bang kailangan mo sa kanya? Dahil siya ang gusto kong dalhin sa kaharian ko. Siya lang ang nagpakita sa akin ng kabutihan noong inalipusta ako ng mga tao dahil sa itsura ko. Siya ang nag-iisang kinaibigan ako. Binigyan ng pagkain, masisilungan, trabaho. Tinuring niya akong parang normal na tao. Ginawa ko yun bilang kaibigan, Isidro. Alam ko, pero yun ang dahilan kaya ako nabighani sa'yo. At hindi ako papayag na hindi ka makuha. Pagkatapos, malalaman ko na iibig ka sa manunugis na ito. Kunin mo siya kung gusto mo. Pero patayin mo muna ako!
Umangil ng malakas ang aswang at mabilis na sumugod kay Diego. Nakaramdam ako ng sobrang takot habang pinapanood ko siya makipaglaban. Lalo na nang salubungin niya ang aswang. Bigla itong nag-slide sa ilalim nang talunan siya ng aswang sabay saksak sa tiyan nito. Dahil doon ay bumagsak si Isidro. Mabilis na sinundan yun ni Diego ng sunod-sunod na hagupit ng buntot pagi. Mabilis na gumapang paatras ang aswang. Kahit na puro latay na siya, determinado pa rin itong lumaban. Muli itong sumugod kay Diego, pero sinalubong niya ito ng malakas na sipa. Bigla itong umikot sabay sipa ulit at sinakal ang aswang gamit ang buntot pagi. Kaya nagpumigla si Isidro ng husto. Hindi ko hayaan na abutan ka pa ng sikat ng araw na humihinga! Hindi mo kaya, Diego! Dahil hanggang yabang ka lang! Ah, talaga? Kesa naman sa'yo na nagtatapang-tapangan! Pero ang totoo, takot ka sa akin. Si Rosel lang ang kailangan ko. Kapag binigay mo siya sa akin, bibigyan kita ng kayamanan. Iyon na yung kayamanan na yan! Pero hindi ko ibibigay sa'yo si Rosel! Sinira mo lahat ng plano ko! Papatayin kita! Sa kakapiglas ni Isidro ay nagawa nitong kumawala kay Diego. Pagkatapos ay nilundag na naman niya at nagawa nitong sakalin siya ng mahigpit. Tinulak siya ng aswang sa puno at ilang beses na binangga ang likod doon. Sinubukan kong lumapit pero hindi ako hinayaan nila kuya. Puno ako ng takot dahil parang hinahayaan lang ni Diego na saktan siya nito. Hanggang sa nagulat si Isidro na bigla siyang talunan ni Dagem at galit na inangilan sabay kalmot ng mukha nito sabay lundag ulit pababa. Ilayo niyo siya sa akin! Utang na loob, Isidro! Tama na! Dahil kahit anong gawin mo, kahit patayin mo silang lahat dito, hindi pa rin ako sasama sa'yo! Sinasabi mo lang yan dahil narito ang lalaking ito! Gumising ka sa kahibangan mo! Dahil walang ibig sabihin lahat ng kabutihan na pinakita ko sa'yo! Si Diego ang mahal ko! Hindi! Babawiin mo yan! Si Diego ang mahal ko dahil ayoko sa engkanto na tulad mo! Mamamatay tao! Sa tingin mo ba gugustuhin kong sumama sa gaya mo na muntik patayin ang ama ko? Nang may distrako si Isidro ay sinamantala ni Diego ang pagkakataon at sinaksak ang aswang sa dibdib. Direkta sa puso. Binunot niya ang patalim at sinaksak pa ulit ng 2 beses. Nang matumba si Isidro ay sinuot ni Diego ang kwintas na may itim na mutya saka diniin ang pendant nito sa katawan ng aswang. Nanginginig sa galit si Diego na binuon pa niya ng husto ang patalim sa dibdib nito. Ilang sandali pa ay tuluyan nang namatay ang aswang. Nang lumayo siya, saka ako tumakbo palapit kay Diego at umiiyak na yumakap. Ngayon, totoong wala na ang aswang. Inawagan ko na si Kapitan. Parating na sila. Anong gagawin natin dito? Sunugin ang bangkay niya. Aray! Hoy! Tulong! Buhay pa ako! Bonnie! Halika, kapit ka. Dadaling kita sa ospital. Lintik na pangit yun? Muntik akong matsugi! Pangit na nga, aswang pa! Aray! Huwag ka na ngang maingay. Butas na nga yung tiyan mo, ang ingay mo pa eh. Oy! Pogi ka pala. Matapos masiguro na nakalagay na sa loob ang mga gamit na dadalhin ko, ay sinarado ko ang zipper ng bag. Bukas na ang alis namin ni Diego pa uwi sa kanila. Pinaalam na niya ang tungkol sa akin at excited ang kanyang pamilya na makilala ako. Sa kabila nito ay hindi ko pa rin maiwasan ang kabahan. Hindi ko alam kung paano ko ipepresenta ang sarili ko sa harapan nila. Ngunit agad kong tinaboy yun sa isip ko at huminga ng malalim. Matapos yun ay pinuntahan ko si Diego sa kubo niya. Ano? Nakahanda ng gamit mo? Tapos na. Pero sa tingin mo ba, magugustuhan nila ako para sa'yo? Walang duda. Mabait ang mga magulang ko. Pati ang mga kapatid ko. Kaya wala kang dapat na ipag-alala. Ay, Diego. Hindi ko alam kung paano mo ako napaibig ng ganito. Yung power ni Junjun. Loko ka talaga. Para kang si tatay masyadong pilo. Kaya kayo magkasundo eh.
Aminin mo na kasi. Nakita mo si Junjun nung araw na yun, di ba? Hindi nga. Umamin ka na. Kapiraso lang. Isusumbong kita sa tatay mo. Binobusohan mo ako. Pati nung unang araw ko dito, akala mo hindi ko alam na pinapanood mo akong magsibak ng kahoy. Pero ang totoo, nakatingin ka sa katawan ko. Hoy, napaka mo. Totoo naman eh. Sinabi kaya ni Bayon sa akin. Silip lang naman. Ang yummy mo kaya tingnan. Ah, yummy pala ha. Ay, Diego! Huwag mo nga hawakan dyan. Nakikiliti ako. Eto naman, niyakap lang. Uy, tingnan mo sila tatay, oh. Mahal, halika dito sa kwarto, dali. Habang wala ang mga bata. Ay, ano ba naman tong matandang to? Napakahilig. Sus naman, kunwari ka pa pero gusto mo naman kinikiliti kita, dali na. Ay, nandyan lang sa kabila si Rosel. Mamaya pa yun uuwi. May sariling mundong dalawang yun eh. Kaya halika na dito, mahal. Nandyan ako. Meow. Napailing na lang ako habang natatawa nang magsarado ng bintana at pinto si tatay pagkatapos pumasok sa kwarto nila ni nanay. Mukhang hindi agad ako makakapasok sa bahay namin. Samantala, natigilan naman ako at natatawa pa rin na sinundan ko ng tingin si Diego na magsarado rin siya ng mga bintana at pinto ng kubo sa kanilak yon. Pagkatapos ay lumapit sa akin. At anong balak mo? Meow. Hanapin din ang kiliti mo. Halika dito. Nang dumating sa buhay ko si Diego, hindi ko akalain na siya ang makakasama ko at magiging lakas at sandigan ko, maging ng buong pamilya namin sa pinakamadilim na bahagi ng aming buhay. Sa ngayon ay kasal na kaming dalawa at may 3 na ring mga anak. Huminto na rin siya sa pagiging manunugis. Sa halip ay bumili kami ng lupa at yun ang pinagyaman namin. Kalaunan ay nagtayo pa kami ng ibang maliit na negosyo. Sa tuwing nakikita ko si tatay ay paulit-ulit kong pinagpapasalamat sa Diyos na buhay at maayos siyang nakabalik sa amin. Ang makabalik siya at ang pagdating ni Diego sa buhay ko ay ang pinakamagandang regalong natanggap ko. Ngunit kapag naaalala ko ang naging punot dulo ng panggugulo sa amin ni Isidro, hindi ko maiwasan ang matakot. Yung gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo pero ikaw pa yung napahamak. Kaya ang laking pasasalamat ko na dinala ng Panginoon sa buhay namin si Diego sa tamang oras. Kung wala siya, di ko alam kung ano nangyari sa amin. Doon ko naisip na talagang ibibigay ng Diyos sa'yo ang taong kailangan sa tamang oras at pagkakataong inadya niya. Kayo, nangyari na ba na may pamilya o kaibigan kayong naengkanto? Anong ginawa niyo? Maaari po kayo magkomento sa ibaba at ikwento ang inyong sariling karanasan. Hanggang dito na lang at naway nagustuhan niyo ang kwentong ibinahagi ko sa inyo. Maraming salamat po at more power sa Aswang Diaries. Nagmamahal, Rosel.